So, we proceed to Legislative Department. Eh? Under Article 6, good afternoon everyone. Article 6, Legislative Department, Legislative Power is the authority under the Constitution to make laws. Nagawa ng batas. Okay? Alter them or repeal them altogether. Now, according to an American jurisprudence, The Constitution is the basis of legislative authority it lies at the foundation of all law and is a rule and commission by which both legislators and judges to proceed o naman. Constitution naman ang basis niyan. now legislative power insofar as the 1987 is co Constitution is concerned is vested in the Congress of the Philippines now take note when we talk uh, when we talk about Congress, we are referring to two chambers, the Senate and the House of Representatives. Okay? And the people themselves by system of initiative and referendum. Now, uh, earlier this uh, morning or late this uh, noon, you know, somebody asked, -pwede ba the people's uh, initiative to determine the fate of the 10 barangays in Makati that were awarded to a neighboring uh, city of Taguig based on the decision of the Supreme Court. Now, I think I already typed the answer. Ang problema kasi dito sa boundary dispute na ito ay both historical and legal. No? Parang China lang yan at saka Pilipinas. Historically, ang pinagbatayan ng Supreme Court as I have read the decision ay yung PSU31 Ano ba yung PSU31 primary sample unit na in uh, surveying a property. Na pinagbatayan ng mga genetic engineers. So dun sa PSU31 na na procure o nabili ng American government eh uh, from ay Spanish uh, haciendera na ginawang Fort McKinley. Okay, na later on, kinonvert dun sa mga enlisted men's barrio. Kaya Embo, enlisted men's ba barrio. So Pembo, Sembo, Comembo, etc. Eh, nandun daw talaga sa jurisdiction ng municipality of Tagig at the time. Now, ang problema yung municipality of Makati when what it was converted into a city, uh, ang jurisdiction ay yung kanyang boundaries according to the charter, the law that created Makati and later on Taguig, ay ipinaubaya sa mga government agencies. Kasi at the time, may pending ng kaso, yan nga, yung boundary dispute ng Taguig at Makati pending before the court. So even Congress recognizes the fact na dapat korte ang magsettle ng boundary dispute. So the court based the decision on historical evidence. Kaya whether we agree or disagree with the decision, wala tayong magagawa. It's the Supreme Court that ruled it. No? So you have to respect the decision of the court. Well, malaking problema talaga yan kasi in terms of uh, jurisdiction no? ng korte. Diba? Kasi yung RTC ng Makati ngayon, wala ng jurisdiction doon sa mga barangay na ito. Dahil nasa tagig na siya eh. At ang problema namin diyan, at uh, tingin ko di naman problema. University of Makati kami for example, pero ang address namin Tagig. <laughs> Hindi naman po pwedeng i-take over ito ng uh, City Government of Tagig kasi ang ayon sa pagkakaalam ko, yung lote kung saan situated ang University of Makati at saka yung uh, ospital ng Makati, the land uh, are titled in the name of the City Government of Makati. So hindi naman porke nabago yung address, magbabago ang ownership ng land. E titulado ito eh. So what happens to the Torrens Title System? E, parang ganito lang yan. Ikaw, may lupa ka doon sa mga sa barangay na ito, may titulo ka, yan ba eh, ng tagig? Ang mag-iiba lang, yung pagbabayaran mo ng real property tax. Hindi na ngayon Makati, tagig na. So kaya ang masaya sa amin, University of Makati, ang address namin ay JP Rizal Avenue Extension, ha? West Rembo, Taguig City. <laughs> yun lang ang mababago. Pero yung operasyon, aba natural. Pag-aari ito ng City Government of Makati. So, baka lang pagbayari ng real property tax ng Taguig. Yun lang ang problema. <laughs> Pero may ruling naman dyan ang Korte Suprema na yung mga government entities ay hindi pinagbabayad ng uh, real property tax, hindi ba? <laughs> Now, can we not invoke the welfare of the people doctrine? Well, uh, siguro kinonsider naman ito ng Korte Suprema noong magdesisyon. At isa pa rito, uh, just uh, to give you a leeway, anyway, pinag-usapan lang naman natin yung initiative. ano Ang malaking problema dito, kasi, ito, I have to be honest with you, dahil insider ako sa University of Makati, sa amin kasi ang mga estudyante ng UMAP pag makati resident ang binabayaran lang regardless of the number of units 1000 lang every time pero pag hindi ka residente ng Makati tumatanggap namang ang UMAP pero ang to, ang binabayar mo token tawag namin 3000 so yung mga nakatira doon sa 10 barangay na yon nasa kanila yung 60% ng estudyante namin doon nakatira ay magbabayad na kayo ng 3000 hindi na 1000 So malaking bagay 'yon para doon sa mga pamilya na medyo may problema sa uh, pera ano. Pero sa law school naman wala naman kami problema kasi ang law school ng UMAC ay tumatanggap kahit taga saan probinsya ka. Provided you pass our entrance exam, interview, etc. At masaya nga sa law school ng UMAC kasi walang bayad kahit singko wala kayong babayaran. Plus, may 10,000 pesos kayong allowance every month at may 10,000 pesos na book allowance every semester provided by the city government of Makati. Oh. Eh hey, assuming for the sake of argument na ite-take over ito ng tagig Eh kaya bang ibigay naman uh, siguro yun ano? Pero hindi talaga mati take over 'yan kasi nga pag-aari ito ng city government. Okay? So nagbago lang talaga yung address namin. <laughs> o, 'di ba? Iba talaga ang Makati. Kami. Ah, sila pala, hindi pala ako. <laughs> Empleyado lang tayo. <laughs> di ba? So kaya, abi ko nga dati, baka pwede makapag-enroll uli sa law school ninyo. Di ba? Pero imo may 10,000 ka every month. Ha? na nag-aaral tayo sa law school, eh, nagtatrabaho ka para makapagbayad ka ng tuition. O, oh, tapos yung libro, kailangan. Hindi ko nababanggit yung sekreto, ipinapapotocopy minsan. Ano? <laughs> doon, original ang libro mo. Bakit? May 10,000 kay hmm. Yan. Okay? So that is just to address. Anyway, uh, meron kaming pinaplano doon sa school, law school ng UMAC na dialogue para ipaliwanag sa mga constituents ano ba ang epekto nitong ruling ng Korte Suprema. Okay? Kasi ang epekto lang naman yan, yung address mo mababago kung ikaw ay registered voter ng Makati at doon ka nakatira sa mga barangay na ito, eh magiging tagig ka. So may problema ang COMELEC kasi ita-transfer yung registration nila. Diba? Yan lang naman. Tsaka real property taxation. Mababawasan ang real property tax na Makati. Buti nga at ito ay, sa tingin ko, no? ito ay napunta doon sa area na hindi financial district. Kasi yung financial district na Makati nasa district 1. So hindi ito yung area. Na, na award sa tagging. Well, anyway, that is in connection with our with the question on uh, initiative and referendum. Okay? So, now the grant of legislative power to Congress is plenary. Meaning walang limitation. The only limitation is constitution. Congress cannot enact a law that would violate the constitution. Okay? Pero pwede ba silang magbago ng pangalan ng ng uh, airport? Aba eh, yan ang ginawa ng Kongreso ng panahon ni Cory Aquino eh. Yung Manila International Airport, ginawang uh, Ninoy Aquino International Airport by law. Pero hindi naman pinirmahan ni Cory in fairness. Pero naglaps in to law. Hmm. Kaya nung nakaraang administrasyon, papalitan daw yung pangalan. Pwede naman kung may batas. Pero ang proposal maganda eh. Pambansang paliparan ng Pilipinas. Abay papapi, P. <laughs> Ayos yan. Okay. So, the people has, uh, have the power of initiative and referendum. Ano yon To propose laws. Di ba? At mga batas na maaaring hindi makita ng Kongreso. O siguro, i-connect natin dun sa Makati, eh, yung sampung barangay, baka pwede mag-people's initiative na total ayaw namin sa tagig kung ayaw talaga nila, eh sabi ng decision ng Korte Suprema, hindi naman kami Makati, eh baka pwede kami maging isang munisipyo uli. Eh? Hmm. Kasi 10 barangays ito eh. That would be enough to comprise a municipality. <laughs> okay? Kaya yung distrito ng Makati mukhang na-wipe out. Dalawang barangay lang ang natira. Okay? At iniisip-isip ko nga, eh yung bahay kasi nung mayor ng Makati nandoon sa distrito. Napasama yata doon sa kuan sa napunta sa Tagig. Eh di ba ka mutante na siya ng Tagig? Eh dito na siya tumakbo sa Tagig bilang mayor. <laughs> di ba? Three terms naman yan. O tapos na yung term niya sa Makati. Eh, Tagig naman ito eh. ay di first term lang yan. O, oh, naku, maraming problema. Are. <laughs> Now, Congress enacted a law. Okay? <laughs> Ayan. The Republic Act 6735. Okay? However, according to the Supreme Court in that case of Santiago versus COMELEC, that cannot be utilized to amend the constitution by a people's initiative. And that was also the ruling in Lambino versus COMELEC. Eh? Later on if time permits, uh, although outside my coverage, baka pwede nating i-discuss yung yung um, amendments or revisions. Okay? Na if you have questions, i-chat lang niyo and if we have time I uh, will address your questions. Na? Okay. So, <clears throat> sabi natin, ang Kongreso ay Senate and the House of Representatives. Now, ang Senate ay 24. At ito naman, di kinatanong sa bar, pero nakakahiya kapag ka hindi natin alam yung mga basic na ito. ano? Hmm. Ayan, ang term nila, 6 years with re-election for another term, so 12 years maximum. Qualification, natural-born citizens. Pwede po dyan kahit na nasisarian yung nanay nung pinanganak siya. Natural born pa rin yun. Eh? <clears throat> at least 35 years old. Oh, at napakataas ng educational qualification. Able to read and write. Eh, ba't pa kayo magbabar exam? Pwede naman pala kayong magsenador. <laughs> ba? Diba? Pakahirap ko pa magbar. Eh, pwede ka naman pala magsenador. Mas malaki pa ang sweldo ng senador. Oh, magkano ba yan? 278,000. Bakit? Salary grade 31 yan. 278,000 thousand Sana all. Salary grade 31. <laughs> Di ba? Oo nga, sana all talaga. Oo. Oh. Di ba? Hindi sila nahihirapong magsalita o maghapon magdamag para lang kumita. <laughs> Uma-absent pa madalas. Oo. Oh. Talaga naman. Ano sabi ni isang kanta? Some guys have all the luck. Okay? Ngayon, What about the House of Representatives? Tama ba yun narinig ko? Sabi ng mga Tagalog, kinatawan. Sa mga Bisaya daw, kinawatan. Hala, mali naman siguro yan. Ha? <laughs> okay, 250 lang yan. Elected, dalawang bagay. District at saka party list. Okay? So district man o party list, ang qualification ay ito natural born citizen at least 25 years old ay batang bata. Okay? At napakataas ng kwalifikasyon. able to read and write. Hmm. Tapos yung mga staff nila mga abogado. <laughs> Di diba? <laughs> Yung bossing mo able to read and write tapos ikaw abogado nagpakahirap ka pa para maging abogado. O paano naman 'yan? Ay wala pong ginalaman yung picture ha. Nakita ko lang 'yan. Hmm. A registered voter. Pagka district do sa distrito niya. Pag party list anywhere in the country. At yung residency, one year. Yung Senado, uh, two years, di ba? At ang term ay three years with re-election for three terms. So nine years maximum. But take note, hindi mas mababa ang House of Representatives kaya Senado. Co-equal body yan. Magkaiba lang ng qualification. Okay? Now, how do we distinguish term from tenure? Abay, as early as 1946. Sabi ng Korte Suprema, that term means the time during which the officer may claim to hold the office as of right and fixes the interval. Di ba? Tenure, on the other hand, represents the term during which the incumbent actually holds the office. So, three years ang term. Pero, after two years, natanggal siya dahil tinawag siyang terorista. O, hindi niya natapos yung term niya kasi two years lang yung tenure niya. O may ruling na ganyan ng Korte Suprema, hindi ba? Na pag hindi mo natapos yung term mo, ha, involuntarily, hindi affected at hindi ka disqualified from running again. Kahit na pang third term mo na. Kasi hindi mo natapos eh. Okay? Yan. Yeah. So the term of office is not affected by the holdover capacity. Appointment ni Ah oo kasi eto wala pa silang eleksyon. Remember na hati 'yung Magindanaw into two. del Sur at Magindanaw del Norte. So 'yung nag-assume yata nung Magindanaw dati 'yung del Sur. So ang bagong probinsya 'yung del Norte. Kaya in the interim, tingin ko nakalagay sa batas na mag appoint muna ang presidente para isasabay na dun sa next election. That's what I think of it. Ano, I, I might be wrong. Pero wala kasing bas yan, kung i-appoint ia lang, dahil dapat elected eh. Okay? Kasi hindi naman po pwedeng, yung dating governor na elected, itituloy niya, yung nag-survive, yun yung Del Sur, sa tingin ko, no? Pagkakaalam ko. And then yung Del Norte, yun may bakante. So baka yung batas hindi nag-provide ng provision for election. Kaya inalaw ang Pangulo na mag-appoint. Pero may limitasyon yan. So ito, hindi pa yung term, uh, hindi pa ito kasama dun sa three terms. Okay. Ayan. So, what about the district representatives? Okay. Well, bawat uh, probinsya, may mga districts at even cities, di ba? May mga districts. Ang uh, problema natin, may metropolitan Manila area. So, bawat isang distrito, may congressman. Kaya sabi ng Constitution, 250. Pero bakit ngayon, 316 sila? Eh kasi nga, number one, may party list. Number two, may mga bagong districts na na-create. When we were young, sa Quezon City, apat lang ang districts eh. But right now, six districts na. Oh, ay dinadagdagan. So, bawat distrito may congressman. Okay? Now, the apportionment of legis legislative districts must be either by a general law or a special law. Special law, particularly creating a province. So, ang ba nagsisimula yan? Eh, dito sa mga House Bill. Okay, Senate Bill. Okay? Now, House Bill number 4728, yung Camarines Sur sa dalawa. Ha? Eh? Camarines Sur at saka Nueva Camarines. Eh mukhang ayaw naman ng mga tao sa Camarines Sur. Now, take note that only Congress can create a province. In the case of Sema versus COMELEC, ha? Eh? A law was passed not by Congress, but by ARMM legislative Body. Take note. Ang ARMM na ngayon ay BARM is the only region in the country na may regional government. All other regions, wala niyan. Eh bakit? Eh kasi ito nga, yun eh, sa batas. ba diba? Now under BARM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, meron silang legislative assembly. So gumagawa ito ng mga ordinansa. Yung Uh, ARMM pa noon, Legislative uh, Act number no. 201 yata, if I remember correctly, created the province of Sharif Kabunsuan. Okay? Now, edi syempre, pag may probinsya, may congressman. Edi may tumakmong congressman, may kalaban. O, oh. pag hindi nanalo, dinaya. So yung nagsabi na dinaya, nagpunta sa Supreme Court. At pinapadeklarang unconstitutional kasi ang nag-create ng Sheriff Kabunsuan ay Regional Legislative Assembly. Ay sabi ng Korte, only Congress can create a province. Why? Pagka may probinsya ka sa ilalim ng konstitusyon, unang-una, ang gagawa niyan ay Kongreso lamang. Pangalawa, kung may probinsya kang bago, it has at least one representative in Congress. Katulad ng katanduanes, isa lang ang representative niyan. O probinsya yan. Kahit hindi niya maabot yung population na 250,000, e, eh, probinsya siya, so meron siya representative sa kongreso. So, te teka, yung creation ng kongres, yung ARMM, nag-create ng body na nag-create ng office sa kongreso. Aba, hindi po pwede yan. Sabi ng Korte Suprema. Creation ka lang ng kongreso, hindi ka pwede mag-create ng congressional office. Only congress can do that. That's why, The creation of Sharif Kabunsuan as a province by uh, ARMM Act is unconstitutional according to the Supreme Court. Okay, only Congress can do that, and that duty cannot be delegated to the ARMM Legislative or Regional Assembly. Okay, now dapat daw proportional representation at least 250. So kaya dumami ang ating mga distrito. At Congress sometimes would create a law creating a new province or dividing an existing province. That's what happened in Republic Act 11259. Palawan was supposed to be divided into three. Adi nilagay sa referendum. Ha? Eh? Ay nanalo yung no eh. Ayaw nilang hatiin ang Palawan eh. Papangit eh. 'Di ba? Tatlo na sila, Palawan, Palato, Palatri. Aba hindi po pwede 'yan. Palawan lang dapat. <laughs> hindi, hindi naman yun ang pangalan. Ano? Oh, Palawan Oriental, Del Norte at saka Del Sur. Ha? Huh? Yun ang problema. Eh, nanalo yung no. Eh, di na dinanatiling isa lang ang Palawan. Eh, Palawan naman talaga. Di one lang yan. Oh. Now, each legislative district dapat compact, contiguous, adjacent. And Congress may reapportion ha huh, the districts after o oh, within 3 years after the return of each census. Eh kailan ba nagkakaroon ng census? Every 5 years. So within 3 years, makagawa sila ng bagong distrito. I remember yung Cagayan de Oro, eh, isang district lang yan eh. Yung aming professor na si Dean Rupos Rodriguez lang, ang congressman. But right now, dalawa na yata ang uh, distrito ng Cagayan de Oro City. Diba? Ay hindi ho, kasi pagka nag Ah, pagka nag-resign, yung namumuno, di ba may rule on succession tayo? Ah, nasa batas yan, kaya hindi pwedeng i-relax yan. Okay? We cannot uh, delegate that to the president. Because the local government code oh, this is specific, kung nag-resign at normally, nanggagaling dun sa, yung vacancy will be filled up by the one, by the party, no? Who caused the vacancy. Yan ang general rule natin. Subject to other regulations. Now in 2014 bar exam ito yung tanong. Ang essence multiple choice, what is gerrymandering? Have you ever heard of that? Oh, ang original na gerrymandering, ang sagot yan letter A. Okay? Ang original niyan ay galing doon sa Boston Gazette, eh, ng governor ng Massachusetts. Nandiyan ang Boston Celtics ano. <laughs> Was itong si Elbridge Gerry So, pinirmahan niya ang isang bill kasi meron silang uh, dahil sila ay federal, may sariling legislative body ang bawat estado. May sariling korte suprema ang bawat estado. To be appealed nga lang sa Supreme Court ng Federal Supreme Court. Ano? So, itong si Elbridge Jerry, pinirmahan niya yung isang batas redistricting and redrawing the state of Massachusetts. Okay? Noong 1812. Nung makita ito nung reporter ng Boston Gazette. Sabi niya, "It looks like gerrymander to me." Ha? Parang salamander eh. yan yung itsura sa mapa. Pero sabi niya, magandang imagination niya, "It looks like gerrymander." So doon nagsimula ang salitang gerrymandering. According to the Supreme Court, a term employed to describe an apportionment of representative districts. So contrived as to give an unfair advantage to the party in power yan po ang sabi ni uh, Father Bernas a well-known constitutional law expert okay so for the purpose of favoring a party or a candidate now when the nagat islands nasa mapa no was created there was an allegation that it was gerrymandering but according to the supreme court that creation complies with the requirement that a legislative district is comprise uh, is co -compa, uh, contiguous, compact and adjacent. Okay? So hinati. Actually, ang sabi ng una hindi siya probinsya. Dahil walang compliance doon sa mga requirements. Land area, population. But just like any other decision, minsan may nag-MR the reverse. So ikaw ay may substantial compliance. Hindi daw kailangan ng strict compliance. Okay? So, 250 ang original. But right now in the 19th Congress, ito yung ongoing Congress, eh? 316. And 20% of the 316 comes from the party list. Okay. So, may legislative district tayo at may party list. Sa party list, kailangan makakuha ka at least 2% eh ito yung party list na itatayo natin samahan niyo ako para maproteksyon na naman yung ating kapakanan mga lalaki ano na tayo eh yan yung union of husbands afraid of their wives <laughs> okay Kaya lang baka ma-disqualify pagka ako ang nominee eh kasi i do not belong to the sector iba ang sector namin sansuwi sansutsot ni Mrs. Uwi we have a law republic act 79 ah, but nawala. <laughs> 7491 ano? Hindi lang po ah. Nawala. 7941. That's the party list law. Okay. <laughs> pwede rin, pwede rin. Mamaya pag-usapan natin 'yan dun sa atong paglaob ah, versus COMELEC. Okay. So 20% tapos ang uupo diyan lahat na nakakuha ng at least 2%. Okay? <laughs> Uh, wala na raw yung takusa. Marami nga yung chemist, chemists umaasa. Ha? Eh? Yan yung mga may asma. Pag may desisyon, asma wipe. Okay. Pag nakakuha ng more than 2%, may additional seat. Pero hindi lalagpas sa tatlo. Maximum of 3 seats. Okay, take note of the parameters under the party list law. 20% allocation, 2% requirement minimum, additional seat for more than 2% votes acquired or obtained but not more than 3 seats. Who are the qualified sectors? Ayan. Dami yan, ha? Eh? Hindi natin isa-isahin. Take note, wala dyan ang male sector. May women, pero walang men. O di tayo na yung sinasabi nung dating Vice President, na? Not... <laughs> Nako, delikado yan. <laughs> mayayari tayo niyan sa kwan. Doon sa uh, tawag dito, uh, Safe Spaces Act. Ha? Pangkalahatang unyo ng lalaki, kalalaki ang inaapin. Ako delikado. <laughs> Hindi ko nababanggitin kung ano yan. Ha? Pala ko rin sana yan. Kaya lang, delikado eh. Tsaka yung unyo ng tatay na inaapin ng nanay. oo oh, eh, naku mahirap. Huwag na, huwag na. Doon na lang tayo sa uhaw. <laughs> Anong ating kanta? Ayun, may uhaw dati. Ano? Hmm. O kaya ang paboritong team song niyan yung gusto ko ng bumitaw. <laughs> Magandang kantahin niyan pagka kasal, di diba? Gusto ko ng bumitaw. <laughs> okay. So walang lalaki dito. Lahat meron representative. O sabi ni BP Lenny, tayo ay nasa laylayan ng lipunan. Bawal ang religious sector. Eh bakit meron buhay hayaang yumabong? Saan ba yun? El da yun eh. At saka yung sibak. Ano problema sa sibak? Eh si Brother Eddie yun eh. Ay eh, di ba JIL yun? O, oh, sabi ng Korte Suprema, hindi sila religious sector. Sila po ay charismatic groups. Okay. <laughs> bawal kasi religious sector eh. Ah, di ba? Now, bawal din yung mga na-violate yung ating mga batas, may untruthful declaration sa kalimang mga petition kasi nagre-rehistro sa Comelec yan eh. Mm. At hindi nag-exist for at least one year at hindi nakapag-participate o baka hindi nanalo dahil hindi nakakuha ng at least 2%. Take note, yung 2% na binibilang, yun lamang mga balota na merong boto sa party list. Pag yung balota hindi bumoto sa party list, hindi kasama yun doon sa bibilangin 2%. Kasi unfair naman sa party list, hindi ba? Hmm. Hindi naman lahat mo boto ng party list eh. eh sa haba ba naman kasi nung balota eh. Hmm. Now in the case of Veterans Federation, inaffirm ng Korte Suprema yung 7491. Okay? Na 20% allocation, 2% threshold, at yung makakuha ng more than 2% additional seat, pero, ha? ayan, report agad kay Mrs. Bawat Oras. anak lalo ko yung party list ni Justice ni Maampaw. Eh. <laughs> yan ang sabi niya sa amin noon. Eh. <laughs> yung professor namin siya. <laughs> okay. So, uh, three-seat limitation at proportional representation. Take note, Veterans Federation, yung 20% ceiling. Hindi kailangan punuin. Okay? Now, BANAT versus COMELEC. Ano sabi ng Korte Suprema? We cannot allow the continued existence of a provision in the law na nililimitahan sa 20% na hindi daw i-fill up sa panganiban formula doon sa Veterans Federation okay lang na hindi ma-fill up. Pero sa banat, kailangan i-fill up yung 20%. Mm. Pero nandun pa rin yung 3-seat cap at saka 2%. Ang problema dito sa banat ruling, ganito yan. Let's say, uh, 316. Eh? Huh? So 63. Palagay natin 63 ang allotted for party list. That's 20%. Ano? Mm. Ngayon, ang mangyayari, first round, lahat na naka 2%, one seat. Second round, more than 2%, additional seat. So dalawa lang ang pwede maging additional seat, maximum. Ang problema na i-distribute na yung additional seats, may natitirang sampo. Assuming may natitirang sampo. Kasi wala namang naka 2% na. So 53 lang ang fill up. Veterans Federation, okay na yan. Kasi limitation lang yung 20%. Pagdating ng Banat versus Comelec, hindi pwede. Kailangan punuin natin. Eh, problema, saan nga tayo kukuha ng pampuno? Wala na nakakuha ng 2%. Ayan. Yan ang masaya. Kahit hindi ka naka 2% na boto, irarang kayo 1 to 10. At yung first 10, tagi isang upuan kahit wala silang 2% na nakuhang ang boto. Ay di ang daling maging congressman via the party list. Hmm. Di ba? Kaya yung mga dating politiko, nagba party list. oh, yung mga may ingay sa kongreso, party list ang karamihan doon. <laughs> di ba? Yung nakarang administrasyon, na red tag yung ibang party list, kaya yung bayan muna, abay, parang iisa lang. Dati tatlo sila eh. O ngayon, isa na lang. Yung Gabriela, nakapasok ba? Hindi ko alam. Mga so, ganyan. Eh, Kanya-kanyang-kanyan eh. And then, sumunod pa, Eto atong Paglaong versus Comelec, na ang party list daw, hindi limitado sa sektoral. Ano ang mga party list? National parties. Regional parties. sa lang papasok ang sektoral. So, ang daming panggagalingan. Ano ang definition ng national? Ayan. Ha? Eh? Mm. National or regional, they organize along sectoral lines. Ah, yeah. Agima. Naku. <laughs> Meron pa, pinuno. <laughs> Ilala niyo na kung sino yan. Agimat, di ko na papangalanan, di ba? Taga Cavite yata yan. Yung pinuno, taga Pampanga yun. <laughs> Meron pa nga, probinsyano eh. O, oh, nasa Maynila naman, bakit probinsyano pa? Di ba? Ayan. So kapag ka national party or sector, uh, regional party, hindi nila kailangan mag-represent ng sektor. National sila eh. O ba? Diba? O ngayon, yung mga political parties dati hindi pwede mag-participate. But right now, they can participate. O, provided they do not field candidates in the legislative district. Diba? ba? yung may one. Kasi dati-rate, pag may 1 alphabetically arrange eh. Eh ngayon hindi na. Eh? Kaya nilalagyan nila ng one kasi letter A may mauuna pa sa A. Diba? A, -A. Oh. Yeah, A, -A, -A. Oh, 'Di ba yung AA? Oh, kaya AAA. O di pinakauna ka na, wala na mauuna pa sa iyo. Nilagyan ng one, ay eh, di mas nauna ka. 'Di ba? Eh ngayon hindi na. Kasi at random na nagkanya, nagbubunutan kung sino ang mauuna. Nagbubunutan sila ng number. So dati-dati, ang political party hindi pwedeng mag-participate. Ngayon pwede. Provided hindi ka mag-field ng district representative. However, kahit nag-field ka ng district representative, eh kung may sectoral wing ka, alimbawa, liberal party, youth sector, eh party list na kaagad yun. O pwede mag-register yun as party list. Okay? Now, ano pa? The sectoral wing is by itself an independent sectoral party. No, kaya nga, yung may youth sector, may women sector. Oh. Eh what about the marginalized sector? Marginalized sector are those who are underrepresented like labor, peasant, fisherfolk, di ba? urban poor, indigenous cultural community, handicap. At least yung handicap may representative na sila. Yung veterans, ang dami niyan. At overseas workers. So pwede kayo dyan, pero magre-rehistro kayo to represent the marginalized sector. Now, paano naman yung a teacher, ang nurse, ang doktor, ay eh kasama dyan yung mga professional, they lack well-defined political constituencies. O, oh, wala bang a lawyer? Meron ako dati alam, a teacher. Ano nangyari sa buhay ng mga teacher? Ha, nagtatanong lang po. <laughs> the elderly. O oh ito na senior citizen. Women and the youth. Bakit wala yung men? O oh, napag-iwanan na tayo mga kapatid. Isulong na natin ang uhaw. Hmm. Now, a majority of the members of the sectoral party or organization that represent marginalized must belong. Okay? Dalawang bagay. Alimbawa, ikaw ay nire-represent yung mga tricycle driver. Dapat tricycle driver ka. Pero kahit hindi ka tricycle driver, eh merong ka namang uh, tawag dito, advocacy, pwede ka pa rin tumakbo dyan. O, oh, ayan, yung mga gwardiya, no? <laughs> bantay sa lakay. <laughs> Now, majority of the members of the sectoral parties eh, huh, must belong to the sector they represent. Kaya nabawa, kung ikaw naman ay inire-represent mo yung teacher, dapat teacher ka rin. Oh. Now, the nominees in the sectoral, ito yung sinasabi ko, ha? ay hindi akin yan. Galing yan sa Google. <laughs> Pambansang unyon ng kalalakiang inaapi, hindi ho akin yan. Ha? <laughs> Tama kayo, hindi naman daw gwardiya yun. Hindi naman bantay, salakay. <laughs> okay. So yung mga sectoral representatives, They must either belong to the sector or meron silang advocacy. So pwede ako mag-represent ng Gabriela kahit hindi ako babae. Why? Kasi I love women, parang ganun. Oh, pwede na ba 'yon? Ay baka hindi qualified. 'Di ba? The nominees of national and regional parties or organization must be bona fide, good faith members kaya kailangan ng membership. Okay? Now, pag kayong nominee na disqualify, hindi madi-disqualify yung party list itself. <laughs> Di ba? Nakuyari tayo sa Gabriela nito. <laughs> Kasi kailangan naman mahalin yan. Ano sabi ng Korte Suprema? Decreed in the Bible itself is the universal norm that women should be loved and respected. But through the ages, men have responded to that injunction with indifference due to your rubristic conceit that women constitute inferior sex. Oh, super important nagsabi sabi niyan na dapat mamahalin ang mga babae. Oh, yan po ay PT, a PLDT versus NLRC. Okay, now, um, pag na-disqualify yung nominee, lima naman yan eh. Ay di meron pang apat, normally, nakakaupo naman, tatlo lang. Diba? Ayan naman yan, yung uh, those who are blessed in life should have more in-laws. Kaya yung mga informal settlers, maraming biyanan, ano? Kasi they have blessed in life. Ayan. So what about, oh, So okay na tayo doon sa party list, ha? Oh, what about the salaries? Aba, yung sweldo ng mga iyan ay hindi pwede mag-increase during their term. Obviously. Oh, pero ito yung sweldo nila ngayon, no? Ang senador, 31. Ang congressman, 31. That's 278,000 a month. OMG. May gawin o wala, may sweldo sila. Sana all. <laughs> diba? Ayan, yung latest salary standardization law ng 2023. Okay? Ang pinakamataas ang presidente, 419. O baka 431. Depende, kasi after 3 years, nag, uh, pa siya, nag increase yung step mo after 3 years. Okay? Now, they have freedom from arrest. But take note, there are two requirements. Number one, punishable by less than six years. And Congress must be in session. A congressman was convicted, convicted ha, ah, for statutory rape. Ngayon, on appeal, tumakbo na congressman. Nanalo. Okay? Ang problema, nagre-request siya na mag-attend siya ng mga congressional hearing ng session ng House kasi daw that will deprive his constituents of representation pag hindi siya pinayagang mag-attend. Sabi ng Korte Suprema, hindi. Kasi election to public office is not a substantial distinction between you and other convicted uh, persons. Hmm. E paano po yung mga constituents ko? ay e, problema nila yan. Bakit sila nag-elect ng tao na alam nila na may conviction na? That's their problem. Okay? Yung uh, principle of condonation hindi po mag apply sa mga criminal cases like this. Doon lang yun in connection with this office. Yung aginaldo Doctrine kung tawagin. Pero may mga reversal ng desisyon dyan ng Korte Suprema. Eh? Uh, take up ninyo yan sa other subjects and political law. Now, They can deliver speeches. They cannot be held accountable in any other place. Okay? However, kung talagang grabe naman yung mga sinabi, eh baka pwede naman silang disiplinahe. Okay? Kasi yung pagiging member mo ng Congress is not a license to malign other people. Especially so kung wala ka naman basis. So how do we discipline members of Congress? according to the Constitution, it must be by a two-thirds vote of all the members of that chamber. So they can promulgate rules and regulation, including suspension or removal from office of their members. Kaya lang kailangan ng two-thirds vote of all the members of that chamber. Walang pakialam ang isa sa bawat isa pag ng members. Kaya ngayong congressman from Dumaguete na diniklarang terrorist ay tinanggal na. Tinanggal na ba? oh, ay eh, two-thirds vote ang kailangan dyan. Okay? In the case of Bosmenia versus Pendato, 1960 pa ito. oh, eh, trabaho ng Kongreso yan na ng kanilang mga rules and regulation to discipline their members. At ang sabi ng Constitution natin ngayon, kailangan nyo ng two-thirds vote as in that case of uh, Santiago. Okay? Now, a member of Congress may not hold any other office or employment in the government during his term without forfeiting the seat. Why? Incompatible office yan. You cannot be elected and appointed at the same time. Okay? At the time of assumption, kailangan mo ma-forfeit yung office na yan because they are incompatible. Halala hmm. nyo? May mga congressman na ina -appoint sa executive. Ay incompatible 'yan. So kay give up ang isa diyan. Hindi ka pwedeng mamangka sa dalawang ilog. You cannot be in the legislative and executive at the same time. Mangyayari lamang 'yan kung tayo ay parliamentary kaya ang gusto nung iba parliamentary. Para nasa ko sa legislative na, nasa executive pa at the same time. But that cannot be done in a presidential form of government. Now, there was a time na binanata ng binanata ng presidente ng Pilipinas, yung chairman ng Red Cross. Kasi daw ito ay incompatible office. Is it really incompatible? E ano bang nature ng Philippine National Red Cross that was created during the time of President Manuel Rojas pa? Hmm. Na ang Red Cross International ay na-establish itong mamang ito na ikita nyo sa screen ninyo. Sir Henry Dunant from Geneva, Switzerland. Okay? Hmm. <laughs> Pasok daw si Dick. <laughs> okay. Si Dick Gordon. Oh. Eh, Ngayon, sabi ni Presidente, eh incompatible yan. You cannot be the chairman of the Red Cross at the same time a eh, senator. ay eh, sabi ng Korte Suprema, hindi. Ha? Huh? We hold that the office of the PNRC chairman is not a government office or an office in the government or GOCC. So hindi siya incompatible. Okay? However, dahil may charter ang PNRC, eh kung gusto niya maging private corporation, mag siya sa SEC. Pero dahil hindi siya private corporation, created siya by law, and the law now is Republic Act 1072, 10 eh? yan is not a government office pa rin. Tanong, pwede pang pwede bang ipa-audit ng Presidente ng Pilipinas, ang Chairman ng Red Cross, o Red Cross itself? Pwede. Insofar as the government money is concerned, kasi nagbibigay ng pondo ang gobyerno dyan, and under Republic Act 10,072, the chairman of the Red Cross should submit periodic report to the President of the Republic. Okay? So yun naman, ang hold ng Presidente ng Republika dyan sa Red Cross. But it's not an incompatible office. So tama, si Dick Gordon. <laughs> Now, hindi rin siya pwedeng ma-appoint sa isang office na na-create during his term. Kahit pa willing siyang i-give up yung kanyang congressional seat. Okay? Ang tawag naman dyan, forbidden office at hindi rin siya pwedeng mag-appear personally before any court or quasi-judicial administrative body. Ito po mga kapatid at kapanalig sa panampalataya ay para sa mga abogadong katulad natin. Natin kasi ilang kembot na lang kay abogado na. Pero sa mga artista pwedeng magartista habang senador. Pwedeng magartista habang congressman. Habang mayor. Tama? <laughs> ba? Bakit napaka-unfair ng batas sa mga abogado? Okay? Bawal daw po ang conflict of interest. Eh ano ba yung conflict of interest? Ito kapag ka financially interested directly or indirectly into a contract with franchise or special privilege granted by the government during his term. Okay? Shall not intervene in any matter before any office of the government when it is for his pecuniary benefit. So magkakaroon lang ng conflict of interest pag may financial consideration at nag intervene siya. That's the essence of conflict of interest. Okay? Now, sectoral, uh, electoral uh, tribunals. Well, barehong may electoral tribunal yan you know the composition, di ba? Anim na senador pag set, Senate Electoral Tribunal, pag sa HRET, yan naman ay anim na congressman, tatlong justices ng Supreme Court, magkahiwala yan. Ha? Hmm. Anong trabaho nila? Aba ang trabaho nila ay magdesisyon on cases ha, brought before ha, against eh member, kailan ba nagiging miyembro ng house ang isang kandidato pagka siya ay naproclaim na? Kailan ba nagiging miyembro ng Senado ang kandidato? ay e pag naproclaim na. Oh. That's why sabi ng isang senador, dinaya ako. Ay e sa Pilipinas naman pag hindi ka nanalo, dinaya ka eh. Number 13 siya. Yung number 12 kini question niya. Ha? Huh? At ang sabi, <laughs> forbidden office may <by> Marlica, <laughs> Malamang. Man mumulubi tayo diyan. <laughs> eh baka naman diyan ilagay yung Taliano Gold, ano? O baka naman pwede. Doon yung ilagay lahat ng ginto. Marami daw ginto eh. O baka naman kanta lang ito ng SB19. Ha? <laughs> Gento. Iba yun. Ginto yun. <laughs> hindi yung ginto. <laughs> o. Oh, 2011, may senador na nag-resign. Naalala nyo pa ito? O eh, hindi ako nagsabi yan. E eh, Philippine star yan. Nag-resign yung senador. Kasi magde-decision na yata yung electoral tribunal at parang pabor dong kay Coco Pimentel ang desisyon. E eh, nag-resign. Yung inaakusahan niya uh, without admitting any fault, yun ang sabi. E eh, ba't ka magre-resign kung wala kang fault? Just asking. Ha? Nagtatanong lang po. Okay? So kaya nakaupo si Coco na hindi na nagdesisyon ang electoral tribunal. Ay, di nga magkasama naman sila uli. Of course, meron din tayong Commission on Disappointment. Ay, sorry, Commission on Appointments pala. <laughs> okay. So, meron ka diyang uh, labing dalawang senador, labing congressman, ang presiding uh, officer ay ang Senate President. But he does not vote except in cases of tie. Now, proportional representation based on party affiliation. Yan ang sabi ng Korte Suprema as early as 1992. The provision of Section 18 doon sa Commission on Appointment is mandatory in character and does not leave any discretion to the majority party in the Senate to disobey. Eh kasi pag majority ka, kailangan masusunod eh. Hindi. Entitled sa representation yung minority. Kaya na siyempre, mas marami ang majority na nakaupo kaysa doon sa minority. Okay? But we cannot deny the representation of the minority simply because they constitute the minority. Aliwanag. Now, another issue, nung panahon ni Gloria Arroyo, ganun din nung panahon ni Duterte, bawal umunta sa Senado at sa House yung mga miyembro ng kabinete para imbestigahan. Eh ano ba sinasabi ng Korte Suprema dito? Senate versus Ermita. Ha? Article 6, Section 21, ito ay inquiries in aid of re-election. Ay sorry, in aid of legislation pala. Okay? Kasi pag-televised, ang dami umaten Pag hindi, wala namang masyado umaaten. Although there is no provision in the Constitution, expressly investing either House of Congress with power to make investigations and exact testimonies to the end that it may exercise its legislative functions advisedly and effectively such power insofar as incidental to legislative function as to be implied. In other words, hindi sila makakagawa ng batas kundi sila mag-iimbestiga. So, the Senate or the House and the respective committees huh, may conduct inquiries in aid of re-election o oh, legislation. Kaya nga, pag nagpatawag na imbistigasyon, dapat nakastate anong purpose, anong legislation. Okay? So in aid of legislation, another rule, publish the rules. And number three, respect the rights of persons appearing. Because they are not suspects. They are resource persons. Eh, kaya sinabi ng Korte Supremo yan kasi alam nyo naman, hindi lang naman ngayon. Kahit itong mga panahon ni na Miriam Santiago, eh, di ba? Uh, with all due respect, kahit ito si Aling Miriam, pagka nagtanong parang kakatayin mo na yung testigo eh eh hindi naman ito akusado pa. At hindi naman kayo prosecutor. In aid of legislation lang po kayo. ba diba? So, therefore, para mag-imbestiga kayo, there must be unintended legislation. So, what are the limitations? Pub, uh, number one, in aid of legislation, ang inquiry. Number two, publish your rules. And number three, respect the rights of people appearing. You do not have the blanket authority to disrespect the people there. Okay? Kaya lang, contrary na kita natin sa mga investigations na ito eh. Hindi e, ba? Kayo na ang humusda. Na. Huwag nang ako. Now, kaiba ang Section 21 sa Section 22. Section 22 is question hour. What does it mean? Ito, kailangan ng permiso ng presidente upon the request of either house. Ano yan? Question hour ang tawag. Because written questions shall be submitted to the president of the Senate or the Speaker of the House of Representatives. Three days at least. Interpellation shall not be limited however to the written questions. But when the security of the state or public interest or requires and the president so states in writing si presidente mismo na ma ito sa publiko bawal national interest yan ay din mag executive session hindi pwedeng i-cover ng media hindi pwedeng i-televise so what are the distinctions section 21 and 22 are closely related complementary to each other but they're not the same under section 21 this the power to conduct inquiries in aid of legislation The aim is to get information that could help them create laws. While in section 22, this pertain to the power to conduct a question hour. And what is the objective? To obtain information in pursuit of Congress oversight function. So paano nyo pinapatupad yung batas na ginawa namin? Di ba? hanggang saan na ba ang naabot ninyo? For example, the Comprehensive Agrarian Reform Law. Pwede magpatawag ng question hour ang Kongreso. Why? 1989 pa yung batas, ilang porsyento na ng agricultural land ang naipa-distribute ninyo sa mga beneficiaries? O bakit hindi nyo sinasama ang Asyanda Luisita? O, ba? So pwede yan. Kaya lang susundin ang parameters under Section 22 not Section 21. So there is a clear-cut distinction based on Senate versus Ermita as to the function or purposes of Section 21 as opposed to Section 22. Now, when Congress creates a bill or proposes a bill, creates a law, it should have one title, one subject. Hindi eh, naman kailangan nakalagay lahat sa titulo, eh, di ba? Pero ang haba ng title minsan eh. Oh. That's why binito ni Presidente Duterte, ha? Eh, yung SIM card registration bill. Bakit? E SIM card registration ng title, pagkatapos may provision na re register mo ang social media mo. Ano naman kinalaman ng SIM card sa social media. Eh kahit walang SIM card yung cellphone mo, may social media ka eh. 'Di ba? 'Yon. So it violates that. Knowing that the president was a lawyer, right? Eh, binito niya ito. Tayo naman, pinupuri naman natin yung mga magandang gawa, hindi eh, ba? Hmm. Hindi lang naman tayo bumabatikos. Bumabatikos tayo pag hindi talaga tama. Pero pag maganda naman ang gawa, purihin naman natin. Now, there are bills that must originate from the House of Representatives. Ano yon? Ang sabi ng Section 24, ito yung mga revenue, tariff bills, bills authorizing increase in public debt. Kaya yung Maharlika Bill, yan ang galing eh. Bakit? Ay e pera ang involved dyan eh. But the Senate may concur with amendments. Hindi pwede mag-originate sa Senado ang tax bill. But the Senate is not precluded from proposing amendments thereto O gagawa din sila ng counterpart measure that may be different from the one that originated from the House. But the rule is, it must originate from the House. Okay? So, ito ang lawmaking process. I did not explain that to you for lack of time. Okay? Pero, co-equal ang Senado at ang House. Paggaling sa House, dadaan sa three readings. Eh? Pagkatapos, dadalhin sa Senado. Paggaling naman sa Senado, vice versa, dadalhin naman sa House after three readings. Kaya tedious ang process ng lawmaking. And then pag pareho na silang may version, they have to create a compromise version. Yan na ang trabaho ng bicameral conference committee. At tawag ng iba ay third chamber. Eh wala tayong magagawa. Rules nila yan eh. Even the Supreme Court affirmed the constitutionality of creating the bicameral conference committee pursuant to the rules of the House and the Senate. Okay? Now, three readings on separate days. First reading, ay reading in the book of John. Ay hindi pala, Sunday ho ngayon. Okay? Anong purpose nito? Eh para malaman, number one, yung mga miyembro na absinero, ano na ba dapat natin pagbutuhan? Kasi ang dami dyan, umaabsent absent eh. Ang pinakamaraming absent siyata, ayon sa record, ay yung congressman Manny Pacquiao. <laughs> At ang perfect attendance siyata, ay yung uh, senator Tito Soto. Ha? Huh? Perfect attendance. Well, attendance does not mean efficiency, but that's one of the proof na efficient ka. Attendance mo. Di ba? Okay, kaya kung nanalo daw si Manny Pacquiao na presidente, wala tayong problema sa bakuna. Bakit? Siya ang vaccine champion. Ay, <laughs> kaso hindi nanalo eh. Number two, to give them notice that a measure is progressing through the enacting process. Di ba? at mga ka. Ano itatanong mo during the debate? Eh kasi yung iba, chairman at miyembro ng committee de silencio, hindi nagsasalita. Boboto na lamang, yes or no. Eh may sweldo din naman sila kahit hindi sila magpakabibo eh. <laughs> Di diba? Oh. Kaya yung iba na hindi makapagsalita, ayaw na magsalita, hindi eh na nagsasalita. Hindi daw sabi ng presidente dati. Di ba? Few words, few mistakes. More words, more mistakes. No words, no mistakes. O, oh, di hindi nagsalita eh, di walang mistake. Sumusweldo din naman. Ganon din naman kalaki. O, oh, di ba? Hmm. What about an enrolled bill? Enrolled bill is the official copy of the approved legislation. In other words, ang kulang na lang sa enrolled bill ay yung pirma ng Pangulo o yung veto niya. So, ready na ito para pirmahan ng Pangulo. Therefore, Pwede na itong panggalingan ha, ng interpretasyon. Ay, oo, Kasi nga ang mga ganyang wealth fund para lang 'yan sa mga wealthy countries. Eh, hindi. baka naman doon nga ilalagay yung mga ginto, ano? <laughs> so according to the Supreme Court, Arroyo versus De Venecia, enrolled bill is the final copy of a bill or joint resolution. That has passed both houses of the legislature and is ready for signature, signature by whom? the president. O kaya siya enroll kasi nakalista na siya doon sa journal ng House at saka ng Senado. Permado na ng Senate sa president, Speaker of the House at saka yung mga secretaries nila. Now, pagdating sa Pangulo, the president can do three things. Number one, he signs the bill. adik batas after publication. Number two, he vetoes the bill. From the Latin word veto, meaning I forbid, I deny. Ayoko. Oh, Ngayon, ano man ang gawin ng Pangulo, it will be entered into the journal. Ha? Huh? Now, when the President vetoes a bill, it is sent back to the House of Origin. Assuming itong Maharlika Fund na ito, assuming lang. Ha? Huh? Although hindi na kasi muti na academic na na, eh. Hindi pinirmahan ng Pangulo, binito niya babalik ito doon sa house dahil sa house nang galing eh. Two-thirds of the house should vote. Eh pag nakuha ng two-thirds vote, bypass yung presidential veto. Pero isa submit pa ito sa Senado. And the Senate is also required to have a two-thirds vote. Kaya pag binito ng presidente, wala na. Kasi hindi mo mabipass yan eh. You need two-thirds vote of the members of both chambers. Sa, voting separately. O, oh, pag makuha mo yung two-thirds vote na yan, at ah, talo na ang presidente. Magiging batas yan. But in our history, I have never uh, encountered a bill which was vetoed by the president, which subsequently became, alo, parang wala akong alam na ganun. I might be wrong. ha huh? Kailangan natin ng na research dyan. Okay? Now, the third manner in which the bill uh, will be treated is presidential inaction under section 27 paragraph 1 the presidential communicators veto of any bill to the house where it originated within 30 days from the date of receipt otherwise it shall become a law as if he had signed it. In other words hindi, pag hindi niya inactionan hindi niya pinirmahan hindi niya binito after 30 days, the bill shall automatically become a law. Maraming ganyan. Okay? Bakit hindi niya pinirma? Siguro tina, uh, tinataman. Huh? Ah, well, yung pocket veto mamaya. Ano naman yung item veto? Under Section 27 Paragraph 2 of the Constitution, the President shall have the power to veto any particular item or items in an appropriation or revenue or tariff bill. Take note, take note, ha? Huh? Itong item veto na ito, pwede lang itong gawin. Sabi ng konstitusyon, sa appropriation, in other words, budget. Pag hindi budget yan, bawal yung item veto. Okay? Budget or revenue or tariff bill. But all other bills, hindi pwede ang item veto. In the case of Araulio versus Aquino, the rationale applies with greater force under the Constitution, which expressly empowers the President to exercise line-item veto of congressional appropriations. Kasi per item naman yung budget eh. Baka diba hindi gusto ng Presidente, maliit lang yung budget niya sa traveling. Eh gusto niya, mas malaki. Eh di-evito niya yun. Di ba? Under our constitutional scheme, the President's line-item veto is the checking mechanism to unsound congressional appropriations. Intended sana ito dati para i-check yung pork barrel ng mga senador at congressman. O kaya pwede ang line, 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 or item veto. Now, the president therefore is compelled to approve the law in its entire bill, including the undesirable parts. It is for this reason that Constitution has wisely provided the item veto power to avoid the expedient riders being attached to an indispensable appropriation or revenue measure. Okay? So, pag ibang bills, all or nothing. Pag appropriation, pwede siyang mag-item veto. Now, what about a congressional veto? A congressional veto is subject to serious questions. Eh bakit? Eh kayo na ang gumawa niyan, kayo pa ang magbibito niyan. Diba? Any provision blocking an administrative action in implementing a law or requiring legislative approval of executive acts must be incorporated in a separate and substantive bill. Hindi po pwede sa appropriations bill naman 'yan. Now, appropriations, ito yung budget. The congressional authorization may be embedded in annual laws such as General Appropriation Act. Special provision of laws of general or special application. Basta tungkol sa budget. Appropriation measure is sufficient if the legislative intention clearly and certainly appears from the language employed. Okay? Now, what about inappropriate provisions? Ito, again, mag apply doon sa appropriations bill. Appropriations bill, tapos iaamyandahan mo yung isang batas. Hindi po pwede yun. That's an inappropriate provision. That's unconstitutional. Okay? Intended to amend other laws. Pero inilagay sa budget bill. Oh. Hindi pwede yan. Maliwanag. And the power of taxation in our jurisdiction belongs to Congress. Eh? Of course, all tax bills must originate from the House. Hmm. Now, Congress also has the power to declare the existence of war. Eh bakit? Eh kasi sila naman ang magpupondo dyan. Eh pagka may gera, kailangan ng budget, hindi ba? Oh. The President declares war. But it is Congress which declares the existence of the state of war. Okay? Now, session, pag naaprubahan daw yung uh, medical use of marijuana, ang sasabihin na Congress is now in part session. <laughs> na naaprubahan na ba? Hindi pa yata. Under Article 6, Section 15, nagisimula ang regular session on the 4th Monday of July until June of next year. Eh syempre, maraming recess din yan. Now, however, the President may also call a special session anytime. Nung hindi pa unconstitutional ang pork barrel, pag nagtawag ng special session, ang dami umaattend. Bakit? Doon inire-release yung pork barrel ng mga congressman at senador. <laughs> Ngayon, wala na. Kaya bihira tayo nakarinig ng special session. Ano? Okay? Ayan. So, Uh, meron, may kuha. Kaya lang parang hindi pa yata na-approve yung medical marijuana. O kung na-approve na sa Congress, parang wala pa sa Senado. So take note of this quote from Thomas Edison. ha? Eh? Many of life's failures are people who did not realize how close they were to success when they gave up. So never give up. Do not give up on your dreams. Gayahin nyo si Taylor Swift. Wildest dreams. Oh, hindi ako Swifty. <laughs> okay. Under Article 7, executive power is vested in the president. Ano ba executive power? To administer the law. Hindi pwedeng gumawa ang pangulo ng batas. Pero siya magpapatupad ng batas. Okay? O yan, ang executive power, sabi ng Villena versus uh, Secretary of Interior. Now, what are the qualifications of the President? Nako, oh, ang ganda. Natural born citizen, registered voter, able to read and write, qualified na qualified ang Presidente natin. Ha? Huh? Ayan, at least 40 years old, ay qualified din yan. O, oh, wala naman disqualification eh. <laughs> diba? Yung nga lang, bakit pa kayo pag siya, eh, pwede naman pala kayo magpresidente. Oh. Ano naman yung vice? Ay, ibang vice siya yan. At ay, iba pa pala. Iba na pala vice natin. Eh. Sorry, di ko napalitan. Okay? O, oh, pareho ng qualification. Okay? Pareho din silang para, para matanggal. Why? Sa Pilipinas o kasi, walang trabaho ang vice president. Kaya natatawa na lang ako nung sa mga Facebook post na ang vice president natin walang ginagawa. Natural. Walang trabaho eh. Pag nag-initiate vice president, kanya yun. Pwede naman siyang i-appoint, katulad ngayon, pwedeng i-appoint ng Presidente sa Cabinet at hindi na kailangan ng confirmation ng CA. Naman, Vice President yan eh. Hmm. Di ba? Hindi katulad sa Amerika na walang election sa Vice President. Ang Vice President kasama ng Presidente niya. Para magtutulungan talaga sila. Kasi may, kung nanalo yung Presidente, nanalo ka rin, o hindi may utang loob ka. Di ba? At may trabaho ang Vice President ng Amerika. He or she is the presiding officer of the American Senate. Kaya walang Senate President. Kaya doon baliktad. Ang Senado ang expected na sumuporta sa Pangulo. At ang House ang oposisyon. Bakit? May Speaker of the House eh. Baliktad sa atin ano? Eh sa atin, ang trabaho ng Vice President, manalangin gabi-gabi. Oops, kayong bad na maganda na ang Pilipinas kinabukasan. Ha? na meron ng peace. <laughs> Sa so, term of office, six years without any re-election. Yung presidente. Eh? Yung vice president ay pwedeng ma reelect for another term. Okay? Huwag mag-isip ng masama. <laughs> Pero hindi po pwedeng more than two consecutive. Eh, sino ba naman vice president ang gusto ng two consecutive term as vice president? O wala namang ganyan. O, di ba? Okay. Now, ano mga question dito? Aba eh, pagka may pagtatalo tungkol sa eleksyon ng President or Vice, tanong mo yung Senadora Lauren Ligarda, di ba may kaso yan labang kay Noli Di Castro, nung Vice si Noli Di Castro. Dahil si Lauren Ligarda ang Vice ni Fernando Poe Jr. Ha? Eh? Ayan. Tapos, Presidential Electoral Tribunal yan. That is the Supreme Court and Bank. Okay? Now, in the case of Poe versus Arroyo, eh di ba, sabi nila, Si Ronald Alan Kelly po ay hindi natural born. Sabi ni Erop, natural born yan. Hindi naman nasisari yan ang nanay niyan. Hmm. Kaya nakatakbo. Dahil sabi ng Korte Suprema, natural born. Kaya ang labanan daw noong 2004, presidential election. Ha? Almost 20 years ago na pala yun. Yan po ay ang panday at ang pandak. Yan ang sabi nila. Ha? Samantala noong 2016, naulit na naman kay Grace po na hindi daw natural born si Grace po kasi foundling. Natagpuan lamang doon sa pintuan sa haro, sa ilo-ilo. Oh. Eh, anong nangyari? Pinayagan din naman eh. Di ba? Paul Yamansaris vs. Comelec, magandang masahid. Dinescribe kung sino ang Pilipina. At saka based on statistics, 99 point something, 99.93 ata, ng mga residente ay Pilipino. O oh, 99.9% ang possibility na ang parents mother or father ni Grace po ay Pilipino. So kaya nakatakbo. Kaya noong 2016 sa pagkapangulo, ang labanan daw ang ampon at ang kampon. Okay, yung ampon si Grace po, ayaw ko ikusin ay, yung kampon. Ano? <laughs> eh di na, eto na, eh di nanalo si Gloria Arroyo. Eh di syempre, natalo si uh, Fernando po. Nag-file kaso, Presidential Electoral Tribunal. Eh namatay si Fernando po Jr bago pa matapos yung kaso. E eh di syempre, nag-substitute, gusto mag-substitute yung kanyang asawa, si Susan Roses. Ay hindi pinayagan ng Korte Suprema eh. Bakit? Ay personal kasi yung public office, personal sa tao. Assuming for the sake of argument, na napatunayan na may dayaan at nanalo si Fernando po, ay sino po si Susan Roses? Ay hindi naman yan absolute community of property. <laughs> 'Di ba? So kaya dismiss na ito. Mutin academic, bakit? Patay na yung Protestant. Ay, kala ko Catholic si Fernando po Jr. Bakit Protestant? Kasi <laughs> siya nag ng protest, alam niyo 'yan. Okay? So para maging pangulo, kailangan isumpa. I mean, manumpa. Ay sabi dun sa Executive Order ni Cory Aquino noong 1988, Executive Order 335, dapat daw ang panunumpa ng mga opisyal ay Pilipino. O, oh. Ilang presidente na ang nanumpa sa wikang Pilipino? Di ba? ito. I do solemnly swear. Pag naniniwala sa Diyos. Pag hindi naniniwala sa Diyos, I affirm. You do not solemnly swear to a being hindi ka nga naniniwala. So, sa dulo, pag naniniwala ka sa Diyos, so help me God. Pag di ka naniniwala at affirmation lang ito, delete that. Omit the last sentence. Okay? Now, pagka ang pangulo ay namatay, ha, na disqualify, etc., na impeach, it is the vice president. Okay? Who takes over. Now, kung pareho silang wala, ha, ay walang mag, may magte-take over in a hold over capacity. It's the Senate president. Kasi walang presidente, walang vice eh. O di wala din yung Senate president, yung Speaker of the House. But that is in an acting capacity kasi magkakaroon ng special election. Mm. Di ba? Na kung presidente lang na wala, katulad nung kay Gloria Arroyo, wala yung presidente, the vice president takes over, may vacancy ka doon sa vice president. And according to the court, ERAP has resigned. Iyan yung Estrada vs. Arroyo na binanggit natin kanina. Using the totality test, we hold that the petitioner resigned as president. Yung kanyang press release daw was his valedictory. Aba, hindi eh, nga naging honorable mention, valedictorian pa. <laughs> But the Supreme Court said, nag-resign siya. So nagkaroon ng vacancy sa pre vice president. Kasi yung vice president mo naging presidente na. oh At ito daw ay naging jure government according to the Supreme Court. Now the president now, Gloria Arroyo, has to nominate a member of the Senate or the House. Siya magiging presidente upon a uh, vice president upon confirmation by a majority vote of all the members of Congress voting separately. Take note of that, eh. Gusto ng konstitusyon na separate ang botohan. So sinabi voting separately. Now, in case the president, the vice president are not there, disqualified, dead, or whatever, ay eh, di parehong bakante. Hold over muna o mag-take over muna, temporary, yung uh, vice president, uh, pareho na nga silang wala. Ha? Huh? Senate President or Speaker of the House. But that will not be permanent. Kasi magkakaroon ka ng special election. Okay? Now, it shall be held not earlier than 40 days or not later than 60 days from the time of such call. May oras at 10 o'clock in the morning of the third day after the vacancy. Dalawa ang nabakante, ha? Eh? Ito ang mahirap unawain para sa mga ordinaryong Pilipino. Kasi pag nawala ang presidente, may vice. Nawala na yung vice, ay eh di mag-nominate siya ng vice president from the Senate or the House. Kailangan pagbutuhan. Ay eh ang problema, parehong nawala ang presidente at vice. So, acting capacity, ang Senate president, kung wala ang Senate president, House Speaker. And then tatawag ng eleksyon ang Kongreso. Okay? So siya, pag kung sino mananalo, ay eh, di siya na. O ngayon naman, Pagka ang Presidente, hindi niya na kayang i-discharge ang kanyang trabaho under Section 11. edo eh, yung Vice President will act as Acting President ha huh? hmm. he will assume the Presidency. Pero ito kailangan yung sumulat sa um, uh, majority of all the members of the Cabinet, transmit to the President or the Speaker of the House, President of the Senate or Speaker of the House. Idideklara nila na ang, ang presidente ay unable to perform that, uh, or discharge the task of the office. That's another situation. Okay? Malwanag. Now, the president is immune from suit during his term. Okay? Why? Eh, kawawa naman yung presidente. Sa dami ng kanyang kaaway, ang dami magdidimanda dyan. Eh, kung di siya immune from suit, eh, paano na? Puro nilang dimanda aharapin niya. Okay? However, that immunity by the president can be waived. Ay eh kung gusto niya talaga magpadimanda, di ba? Para subukan na talagang tama siya. Eh pwede niyang i-waive 'yan. So, Leven versus Macasiar. Now, a former president however cannot claim immunity from suit. Okay? The presidential immunity cannot be invoked by an an sitting president kahit pa yung mga ikinakaso sa kanya happened at the time he or she was still president. Size versus makapagal Arroyo. Ay sabi ni Gloria Arroyo, immune ako from suit dahil presidente ako dati. Noon yon hindi na ngayon. O kaya nag-congresswoman. Diba? Now, if you are in public office, ano sabi ng Korte Suprema? As early as 1918, more than 100 years ago, Men in public life may suffer under a hostile and unjust accusation. The wound can be assuaged with a balm of clear conscience. Kung ikaw naman, di ba? Ay malinis ang konsensya. Kahit ano pang iba to sa'yo na pambabatikos, ay wala lang yan. Malinis konsensya mo eh. Kasi hindi ka dapat balat si Buyas. <laughs> a public officer must not be too thin-skinned with reference to comments upon is official acts. Eh, nasa gobyerno ka, kung pikon ka, huwag ka dyan. Kasi talaga may mambabati ko sa'yo. Diba? Pero may mga presidente na ang galing manira, pero pag sila na sinira, ang galit na galit na. Okay? Pwede ba nating idemanda ng libel ka agad? Yung mga nambabatikos, under the doctrine of fair comment, you learned that in your constitution, di ba? fair comment, on the official acts of public figure are not actionable in libel. Oh. Eh meron tinatawag na malicious intent, 'di ba? Malicious imputation. But if you are in public office, that's not necessarily actionable as libel. In order that such discreditable imputation to a public official may be uh, may be actionable. Sorry. It must either be false allegation of facts or comment based on false opposition. You can read the so-called case of Tulpo versus people convicted yung akusado kasi hindi niya ma-invoke yung doctrine of fair comment. Bakit? Eh yung palang binabatikos niyang customs official, hindi eh, niya naman kilalang personal nag lang siya doon sa Cotan Coat, ha? Huh, reliable source. Maraming ganyan eh. Ay hindi niya pala taga-kilala. Sabi ng Korte Suprema, yan fair comment, that may be unfair comment." Okay? Now, the president cannot, huh, kasama ba Vice President, cannot receive any other emoluments. Unless otherwise provided in the Constitution, shall not hold any other office or employment. Eh ba't yung presidente hindi pa nag appoint ng secretary ng agriculture? Kayo naman. Eh prerogative niya yan. Baka wala pa siya nakikita. Eh sabi niya, naghanap daw siya ng volunteer eh. Na maging secretary ng agriculture. Nagbo-volunteer ako. Anong qualification ko? Magaling ako magtanim ng samanan loob. Di ba kailangan yon? <laughs> okay. Hmm. Shall not directly or indirectly practice any other profession. Eh, walang problema ang presidente natin dyan. 'di ba? okay. Participate in any business. Be financially interested in any contract. Oh. 'Di ba? bakit? E para undivided yung attention mo in serving the people. Now in the case of Puna versus Agra, ibang issue naman ito, no? Ang sabi dito, the language used in the constitution is prohibitory. It is to be understood as intended to be a positive and unequivocal negation. Kasi at that time, itong si Secretary Al Agra ay inappoint ha, eh, ni Presidente Aquino na acting Solicitor General at the same time Secretary ng DOJ. O the phrase, unless otherwise provided in this Constitution, must be given a literal interpretation. To refer only to those particular instances cited in the Constitution itself. Like the Vice President being appointed as a cabinet member. Hmm. Now, the Secretary of Justice being ex-officio member of the Judicial and Bar Council. ba? Diba? Pero, hindi pinapayagan yung wala Oh, so, Na Secretary of Justice solgen at the same time. That is not allowed according to the court. Ayun. Bawal din po yung, pag, uh, uh, yung conflict of interest. At pag-appoint sa spouse, relatives by consanguinity, blood relationship, affinity, yan ay by reason of marriage. Saan mang mga Constitutional Commission, Ombudsman, Secretary, Undersecretary, Chairmen, or Heads of Bureaus, including GOCC, and subsidiary. E para mag-guide kayo kung ano yung mga degrees of relationship, ayan, ang degrees of relationship up to fourth civil degree. Yung pinsang buo, hindi pwede. Pero ba pinsang durog? <laughs> diba? O kaya pinsang basag. Eh, buo ito eh. Oh, Bawal kay sa konstitusyon natin ang nepotism. Under Presidential Decree 807, pinagbabawal po ang pag-appoint eh, sa national, local government or any branch or instrumentality of a relative, in, pay, uh, relative of appointing authority, recommending authority, chief of the bureau or of office or any person exercising immediate supervision over the appointee. Ang nakalagay nga dito, third degree lang eh. Pero sa presidente, up to fourth degree of consanguinity or affinity. Okay? Now, may exception naman dito. Yung mga teacher, physician, sa government ito, natural, and members of the armed forces. Okay? Now, in the case of Civil Service Commission versus dakoy Koy ang inappoint dito ay driver at saka utility worker na anak noong uh, administrator ng isang kolehiyo dyan sa Samar, Allen, Northern Samar, malapit siya sa Sorsogon, tatawid ka ng dagat. Ano? Balikwatro College of Arts and Trades. Hindi naman si Administrator Dakoy Koy, Koy nagappoint, nag-appoint, but according to the court, to our mind, the unseen but obvious hand of respondent na Kuy was behind the appointing or recommending authority. Oh, is guilty of nepotism. So, indirect eh. Hindi siya nag-appoint. Pero natural, ha, meron daw siyang hand doon. Eh baka naman, wala. <laughs> diba? The basic purpose of object or objective of the prohibition against nepotism also strongly indicates that the prohibition was intended to be a comprehensive one. Okay? The president has the power to appoint. Okay? That's the appointing power of the president. That's a prerogative. That's discretionary. Ay meron, appointed son of God. Ako po, appointed grandson of God. Now, appointment is an essentially discretionary power and must be performed by the officer in which it is vested according to his best light. Okay yeah. Sabi niyo, ina-appoint ng presidente, mga kilala niya lang. Ay nako naman. Kung ikaw si presidente, mag a ka ng hindi mo kilala. Ikaw si presidente, mag a ka ng hindi mo kaibigan. Sige nga. mag a ka ng kaaway mo. That's contrary to human experience. ba? Diba? But take note of the classification appointment. Meron kang permanent appointment dyan. Ay ito, may security of tenure yan. Ha? Eh? Up to retirement yan. Unless removed by, for a cause. And after due process. May temporary appointment naman. Itong mga ito, yan ang nauso ngayon. Yung mga job order at contract of service. Kawawa yung mga yan. Why? Contractual. They may have the educational qualification. Yung karamihan, walang eligibility. Anong eligibility? ay eh, you pass the civil service exam. Or you pass the bar exam. Automatic eligibility yan. How do you pass the civil service exam? Mag-review at mag-take ng exam. Eh, may magaling tayong reviewer. Tuka yung apelido ng reviewer ng civil service. <laughs> Nag-advertise pa, ano? Ayan. Oh. Ngayon, meron naman tayong regular appointment. Regular is made by the president when Congress is in session. Okay? That will only take effect after confirmation by the commission on appointment. And once approved, will continue until the end of the term of the appointee. Okay? Compare that with ad interim appointment. Nung maraming inappoint na ad interim appointment si Presidente Marcos, ito ngayon, ha eh, sa may sa Comelec, ang sabi ng mga taga-media, nako, temporary appointment lang naman ito. Ay, nako, hindi po. Tem ad interim appointments are not temporary. They are permanent appointments. The only difference is that ad interim appointments are made when Congress is not in session. Okay? But it will take effect immediately until it is disapproved by the Commission on Appointments or until the next adjournment of Congress. Ad interim appointment, sabi ko na sa inyo, ay permanent appointment. Once the President issued an ad interim appointment, he cannot withdraw it anymore. Okay? Once the appointee has qualified into office. Okay? the fact that it is subject to confirmation by the commission appointment does not alter the permanent character of an ad interim appointment. the constitution itself makes an ad interim permanent you know, by making it effective immediately until it is disapproved by the commission on appointment. now, an ad interim appointment cannot be withdrawn by the president. So kaya maingat ang presidente pag nag appoint during recess or when Congress is not in session. Kasi permanent appointment yan, hindi niya na pwedeng bawiin yan. Ha? Huh? Now, what if the ad interim appointment is bypassed? Okay? It can be reconsidered again by the president. Okay? It is well settled that the president can renew ad interim appointments of bypassed appointee. Okay, take note. Pag ni-reject na ito ng commission on appointment, hindi na pwedeng i-reappoint. Pero na-bypass lang dahil nag o nag-adjourn. Ayan, ah, pwede niyang i-reappoint yan. Okay? Now, ad interim appointments are different from acting appointment. Ad interim appointments are made when Congress is not in session. Whereas acting appointments can be done by the President at any time. Moreover, ad interim appointments are submitted to the CA. But acting appointments are not. So that is a way of circumventing the law. Diba? Kasi pwedeng maabuso yan eh. Oh, kailan ba nagkaroon yan? Nung panahon ni Gloria Arroyo, kaya nag ng kaso si former Senate President Nene Pimentel, tatay ni Coco. Now, who are the officials subject to the confirmation of the CA? In that case of Sarmiento versus Mison. Yan yung mga pictures nila. Ano? yata yan The heads of the executive department, ambassador, etc. Yan naman ay under section 16 of article 7. Now, would this enumeration include the PNP chief? The answer is no. Under the DILG law, yung require sila ng uh, confirmation ng CA according to the court is unconstitutional. Okay? Wala iyan sa Constitution. Therefore, we cannot stretch that provision to include the PNP chief. The same is true with the appointments to the NLRC. Calderon versus Carale. Ang sabi kasi ng Republic Act 6715 kailangan i-submit for confirmation of the CA. ha? Huh? Kaya yeah, dyan ako nag-apply. Kaya <laughs> yeah, lang, mukhang ayaw nila sa akin. <laughs> yeah. Di diba? Hindi kasi kailangan ng confirmation, ng commissioner appointment. Why? eh, kasi maglakad sa mga politiko. Di ba? Ang hirap. At saka, pag makukompromiso ka dyan, pag may hiningin pabor, eh, baka hindi mo kayang ibigay. Okay? There are also appointments that need recommendation by the Judicial and Bar Council. Supreme Court and all other lower courts, plus the Ombudsman and his five deputies. Okay? <laughs> okay. At anyway, masaya naman ako sa... Eh, kung ma-appoint, hindi eh, ma-appoint. Eh, masaya naman ako sa position ko ngayon. Di ba? Nakapagturo tayo. Ngayon, meron tinatawag na midnight appointment. Ay, hindi po ito hating gabi. Ano? Oh. Under Section 15, Article 7, those are made by the president or acting president two months before the election and until the end of the term. Kailan ba ang end term ng presidente? June 30. Every six years. Ano? Ang exception, vacancies in the executive position that will endanger public safety if remains unfilled or vacant. That's why When President Ramos appointed several judges, kasama na itong si Judges uh, Balyarta and Valenzuela, eh? ang sabi ng Korte Suprema through Chief Justice Davide, ay hindi po pwede yan. Yung appointment nila are made during the ban. Section 15. So they come within the operation of the first prohibition na ano ang purpose for vote buying or affecting, influencing the election. So, illegal. Okay? Now, the feeling of vacancy in the judiciary is in the public interest. Kaya lang, hindi natin pwedeng i-disregard yung prohibition ng Constitution. Yan po ang sabi noong 1998. Now, here comes 2010. Paliwanag ko lang sa inyo yung, yung facts. Eh. 2010. Ang presidential election ay May 10, 2010. Okay? End of President Arroyo's term, June 30, 2010. Justice Puno would have retired May 17, 2010. Diba? So may vacancy bago pa matapos yung term ng Pangulo. Anong ginawa ni Presidente Arroyo? She appointed Chief Justice Renato Corona, May 12, 2010. Two days after the election. Oh. Actually, itong appointment na ito, question na ito eh. March pa lamang, itong si Atorne de Castro, na dating presidente ng IBP. Eh? Eh, question niya na. Kasi, as early as February 2010, nagkakaroon na ng seleksyon. For, for uh, Chief Justice. Eh kung ako si Justice Puno, may insulto ako eh. Bakit? Hindi pa ako nagre-retiro, naghahanap na kayo ng kapalit ko. <laughs> Buti mo, bait si Justice Puno. Ano? Ayun naman ang tunay na Chief Justice, punong maestrado. Di ba? Ang pinaka-dangerous daw dyan si Chief Justice, panganiban. Oh. Pero ang inappoint ni Pinoy ay si Justice Sereno. Kaya, anong ginawa? natanggal. Eh kasi bakit ba siyang inappoint? Eh kasi nga daw ayun ni Pinoy ng wang-wang. <laughs> Ayan. Okay. So, nakuwaran to. No? May discuss natin yan. Now, kwenesyo ni Atty. Di Castro yung seleksyon. Kasi wala pa vacancy. Now, ano sabi ng Korte Suprema? Okay lang yan. Why? Yung Article 8 daw is dedicated to the Judicial Department. Eh sino ba ang pinagbabawalan? ang pinagbabawalan yung presidente. oh, di ba? If the framers of the Constitution intended the prohibition ha, huh, for, the for the judiciary, eh di dapat nilagay din nila yan dun sa Article 8. Eh since wala ito sa Article 8, sa Article 7 lang, ang prohibition sa presidente, hindi nito covered ang judiciary. Okay. Naman tayong magagawin. Ang desisyon ng Korte Suprema, we have to respect that. Di ba? But that was. Mm. Now, they would have easily included that. See? Eh dahil hindi nila isinama, it means ayaw talaga nilang ilagay yan dyan. Oh. Diba? eh ang akin naman, eh, observasyon ko lang naman ito. Eh pinagpabawalan yung appointing authority. Hindi naman yung ia-appoint. Eh yun na nga, statutory construction, lahat tayong magagawa. No? We may or we may not have uh, the same thoughts. You may or you may disagree with the Supreme Court. But remember, we have the duty to respect the decision of the court. Okay? Regardless of our personal feelings. Ako personally, hindi ako masyadong agree dyan. But I have to respect the Supreme Court decision. That's the decision of the highest court of the land. Okay? As an officer of the court, we are duty-bound to respect the court regardless of our personal views. So yun lang naman. Ngayon, puntahan natin, the president can remove people whom he or she has appointed. Di ba? Now, ang problema dito, the power of removal is a consequence of the power of appointment. Di ba? The problem is, problem is, in some cases, there are officers that cannot be removed by the president despite the fact that he was the one who appointed them. Okay, yung mga nagre-request ng slide, nako, ang gawin nyo na lang, hingi na lang kayo na recording ng video sa PUP Bar Review Center. Or, pwede nyo i-download doon sa, may mga ganito rin akong discussion, by, piece, by part nga lang, doon sa YouTube channel. Kasi masyadong malaki, baka hindi kayanin ng email. Ano? Or pwede nyo namang screen capture if you want to. It's all right. Eh? As kung for, for, for the purpose of review naman, ay eh, madali naman yan. You can download the video naman. Okay. Now, the president also has the power of control. He controls all the executive departments, bureaus, and offices. Ang ah, presidente yung nakapang, pinakamakapangyarihan eh. Bakit? Yung kanyang executive department ang pinakamalaki. Ang Congress, Legislative, Senate, and the House lang. Ang Supreme Court, mga korte lang yan. Ang presidente, napakalaki ng kanyang departamento eh. O, oh, control is essentially the power to alter or modify or nullify or set aside what the subordinate officer had done. Diba? In fact, pwede mong isubstitute yung iyong judgment eh, do sa ginawa ng iyong subordinate. Hmm. While well, the latter finds basis from either a valid delegation from Congress or is inherent duty to faithfully execute the laws that is control. Okay? The power of an officer to alter, modify. So, yun din ang desisyon ng Korte Suprema as early as 1955. However, eh, according to the Supreme Court, control lays down the rules in doing the act. If they are not followed, in his discretion, he may undo the act. And then sabi dun sa Drilon versus Lip. Eh? Why? Kasi alter ego mo lang yung mga naririyan eh. Pag hindi nila ginawa, ikaw pwedeng gumawa. So kaya kung wala kang may appoint na secretary ng agriculture, di ikaw na mismo ang gumawa. Wala namang problema. Di ba? Hmm. Is there a prohibition? Well, it cannot be appointed. Ay siya nga ang appointing authority. <laughs> yan ang problema natin dyan eh. hmm. Ang ina-appoint niya, pwede niya tanggalin anytime. Dahil yan yung kanyang alter ego under the doctrine of qualified political agency doctrine or alter ego doctrine. But the power of supervision is different. Supervision merely sees to it that the rules are followed. But the supervisor is not the one who laid down the rules. Diba? Yung manager ang naglay down ng rules. Si supervisor, siya lang ang nag-supervise. That's why, bagamat pareho silang managerial, magkaiba ang function. Kaya sa labor relations, si supervisor pwede mag-unionize, si manager hindi. So ganito rin yan sa supervision at control. Magkaiba. Over local government units, the president's power is merely supervision, not control. The president does not control the local government units as expressly provided Under Article 10, Section 4 of the Constitution, it is merely supervision, not control. In the case of Pimentel versus Aguirre, that uh, provision of the Constitution is affirmed that the President has only the power to of supervision and not control over local government units. Such power enables him to see to it that the LGU and their officials execute their tasks in accordance with law. So hindi niya pwedeng tanggalin ang mga local government officials. Well, right? You have that case of Salalima versus Gingona, na korte lang ang pwedeng magtanggal ng local government officials. Pwede suspindihan. But suspension is different from removal. While he may issue advisories and seek their cooperation in solving economic difficulties, he cannot prevent them from performing their task, particularly those uh, stated in the local government code. Thus, the withholding of a portion of internal revenue allotments legally due them cannot be directed by administrative payat. Payat means order. Diba? So, yung internal revenue allotment na yung sikat na sikat na mandanas ruling ng Supreme Court, eh automatic i-release -re yan. Hindi yan pwedeng i-withhold ng presidente. Okay? So, aside from this, the president has military powers. As commander-in-chief of all the armed forces, He also have the power to call out the armed forces to suppress lawless violence, invasion, or rebellion and organize court martials and military commissions. Now in the case of David versus Arroyo, eh, the Constitution grants the President a sequence of graduated power. So graduated dahil, buti pa siya, graduate na. Hindi po. Ito ay uh, merong parang ladder, ano? Yung degree of importance. So nakakuna yung calling out power, the power to suspend, the privilege of the writ of habeas corpus, and the power to declare martial law. Now, when the President calls the armed forces to prevent or suppress lawless violence, invasion, or rebellion, that is an exercise of discretionary power. Kasi tinawag ni President ERAP yung mga Marines para tulungan sa pagpatrol ng metro streets ang pulis kunesyon ito ng IBP. Sabi ng Korte Suprema, wala kang loko standi but to educate the bench, the bar, and the public, ba? Diba? Ay, decision na natin. That is based on the calling out power of the President. That's not a violation of the Constitution. The provision on civilian supremacy is not affected by it. Okay? Now, so calling out power. What about martial law power? Contrary to what others have been preaching, limitado po ang martial law powers of the president under the 1987 Constitution. Unlike in the 1935 which was the basis of martial law of Mr. Marcos. Ngayon, may grounds, invasion or rebellion. When public safety requires it, it will not last longer than 60 days and it needs the concurrence of Congress because the President has to report to Congress within 48 hours in person or in writing. Okay? But during the 1935 Constitution, isinarado eh, yung Kongreso. Ngayon, hindi na pwede yan. Okay? Now, Congress may revoke or extend the Marcello Declaration by a vote of majority vote of all the members, take note, voting jointly. So this is an instance na gusto ng konstitusyon na ang voting ay jointly. Maliwanag. Now, the Supreme Court may inquire into the sufficiency of the factual basis pero may petition. Hindi yan moto proprio. There must be a verified petition. But the Supreme Court is directed by the Constitution to make a decision within 30 days from filing. Huh? From filing. Eh, kasi naman 60 days. Lang yan eh. But then again, it can be extended eh, by the president with the approval again of Congress. Now, the suspension of the privilege of the right of habeas corpus applies only to persons charged, uh, facing charges of rebellion or inherent with invasion. Take note, persons arrested in connection with this must be charged within three days, otherwise, they should be released. Eh 'di mas malupit pa pala yung anti-terrorism law kaysa invasion. Kasi doon sa anti-terrorism law, 'di ba? 10 days, 14 days, pero pwede pang-extend up to another 10 days, so 24 days without charges pwedeng ikulong yung tao suspected of terrorism. Ay eh 'di pag umuwi yung congressman dito na identified na siya as terrorist, ay eh pwedeng makulong up to 24 days without charges. O oh, yan ang epekto ng anti-terrorism law. Eh samantalang dito sa Constitution, three days lang. Pag hindi mo kinasuan ng rebellion or invasion, ha? eh ipapalayain eh, mo na. Yun. <laughs> At di na i-cancel ang passport. Pwede naman. <laughs> Ayan. So in the case of Lagman versus Medialdea, ito yung pangalawang kaso na. No? The Congress has the prerogative to extend the martial law. Kasi kina question dito ni sa ni Congressman Edsel Lagman, yung original period ay 60 days. Bakit ha, bakit yung extension one year? Ay sabi ng Korte Suprema ay eh, nyo naman yan eh. 'Di ba? Oh, number one, the extension must be upon the initiative of the president. Ay dinag-report ang presidente, oy mga congressman, Senador, extend ko ito. Ano pa rin ang ground? Nadyan pa rin yung invasion at rebellion sa Marawi. O, nagbotohan kayo. Diba? O, ngayon, question mo sa Supreme Court. That's in accordance with the process. The problem is, the records of the Constitutional Commission show na wala talaga silang intended limitation doon sa extension. Kasi ang gusto sana daw ni Commissioner Suarez ng CONCOM, ay yung extension is only up to another 60 days. Kasi dito ka lang nakakita ng extension na mas mahaba sa original period. Pero hindi nanalo yun eh. Ang Constitution did not put any restriction on the extension. The only limitation is that it must be approved by the majority vote of all the members of Congress voting jointly. O so, hindi separately, ha? Eh? voting jointly. Maliwanag. So kaya, yung extension was legal. At nag-aumaksyon naman ang Korte Suprema within 30 days. Oh, so, di ba? Now, the President also has pardoning power. Okay? Under Section 19 of Article 7, pwede siya mag-grant ng repriebs, commutation, pardon, or even amnesty. What is pardon? Pardon is an act of grace that exempts individual from punishment of the crime that they have committed. There are two kinds of pardon, plenary or absolute, walang kondisyon, and conditional pardon. Of course, pag conditional, may mga certain rights na hindi mo ma-enjoy. Era was pardoned by President Arroyo. And he ran for Mayor of Manila. Attorney Rizos Vidal questioned the candidacy of ERAP. Why? Ay, pardon ni kay. Eh nung binasa yung grant of pardon, ambiguous daw eh. The wording of the pardon extended to former President Erap Estrada is complete, unambiguous, and unqualified. So therefore, ito ay absolute pardon. Oh, although hindi daw ata binanggit yung absolute. <laughs> Di diba? So what are the limitations on pardon? Now, it cannot be granted in cases of impeachment. Cannot be granted in violation of election laws. Yung violation ng firearms law, ha, pagka, pagka may uh, gun ban, pag election, ay eh, kailangan niya, kung pardon ng presidente ito, kailangan na recommendation ng COMELEC. Hindi po pwede, ang, pa pardon can only be granted after conviction by final judgment. Kaya si ERAP, nung may final, um, nagkaroon ng conviction, hindi na nag-apila. Eh, kasi, ipapardon naman pala. Pag nag-apila siya, so hindi pa final yon. Pardon cannot be granted in cases of legislative contempt or civil contempt unless amnesty ang binigay. Cannot absolve the convict of civil liability and cannot restore public offices forfeited. Diba? Eh kung na-convict ka na wala ng public office and eh therefore hindi pwedeng ibalik sa iyo yan. According to the Supreme Court in 1993, Garcia versus Coa, the essence of pardon is forgiveness not forgetfulness akala ko ba forgive and forget it does not erase the crime eh kasi may crime ka kaya lang pinatawad ka di ba hindi ibig sabihin na ikaw ay inosente kasi kung inosente ka absuelto ka sana acquitted ka eh convicted ka eh di ba pardon frees the individual from all the penalties eh and legal disabilities However, unless expressly grounded on the person's innocence, it cannot bring back lost reputation for honesty, integrity, and fair dealing. The pardoned officer or offender regain his eligibility for appointment to public office which was forbidden but cannot eh, expect to get back wages. Oo naman, pinatawad ka lang eh maniningil ka pa. O hindi na lang kita patawarin ko ako presidente. <laughs> okay? Now, in connection with the pardoning power, may commutation. Pag wala kang kotse, sira ang LRT, yan, commutation ka, ano? Hindi, ito reduction ng penalty. Normally dati, pagka death penalty, nire-reduce sa life imprisonment. So, commutation yan. Okay? And then, uh, reprieve ito pinopostpone muna yung pag-execute. Normally, pag death penalty, nakaschedule ngayong araw, bukas na lang. Ha? Kasi baka mag-brown out. <laughs> okay. Parole. Nako. What do you do with the parole system? Sabi niya, I'll hang them during Christmas. <laughs> diba? Under the indeterminate sentence law, kapag ka nakaminimum ka na, eh eligible ka na for parole. Okay. Naka 30 years na eligible na for parole. Okay? Now, what about amnesty? <laughs> Brown out kasi yung ano, di ba dati, uh, electric chair. O, oh, eh kung walang electricity, <laughs> bukas na lang. Ayan. Amnesty is from the Greek word amnestia. Meaning forgetfulness. Ay, mas maganda pala yung amnesty. Di ba? Kaya lang ibinibigay ito sa groups of persons Who committed political offenses generally. Okay? According to Black's Law Dictionary, it is extended, a pardon, extended by the government to a group or class of people. Usually for political offense. Oh. Yan ang sabi ng Black's Law Dictionary. At yan naman ang ina ng ating korte, di ba? Now, amnesty is given to political offenders. Pardon is given to ordinary violators of law. Okay? Amnesty is granted to class or classes of persons. Pardon is granted to individuals. Amnesty need not be accepted by the grantee. But pardon must be accepted by the pardonee. Amnesty requires concurrence by Congress. Pardon does not need that concurrence. So konsensya lang ng presidente ang limitation ng pardon. Amnesty is a public act. Pardon is a private act of the president. The most famous amnesty, a grantee of amnesty, was Trillanes and Company. So hindi siya individual. Ito yung Magdalo Group na nagkudita daw labang kay Gloria Arroyo in 2003. Nung si Pinoy na ang naging Pangulo noong 2010, binigyan ng amnesty. Kaya lang, nung si Duterte na ang Presidente, binawi. Kaya sabi ni Trillanes and Company, amnesty is such a lonely word. Okay? nababawi pala yan. Pero sabi ng Court of Appeals, noon lang July 5, a uh, July, June 9, ano? sabi ng Court of Appeals, hindi po pwedeng bawiin ang amnesty na naigrant na. Bakit Janus faced? Si Janus ay Roman God of Gates. One face looking forward and the other looking backwards. Ay, hindi ka po pwedeng doble kara. ba? Diba? So kung binigay mo na yung amnesty, ibigay mo na. Huwag mo nang bawiin. Yan ang sabi ng Korte Suprema. Oh. Naliwanag. Ay, hindi pa pala Korte Suprema. Sorry, sorry. It's just the Court of Appeals. The government may want to appeal that to a higher court, to the Supreme Court. Kasi Court of Appeals pa lang ito eh. But let's see. We are waiting for the decision. Dali nila Supreme Court para may jurisprudence tayo. Kasi ito yung mga cases of first impression. Diba? Na ang presidente, first time niyang ginagawa sa kasaysayan. Ito yung first time na binawi ng presidente ang amnesty granted by a former president. So sabi ng Cordova Pills, hindi na pwedeng bawiin yan. Okay? So maliwanag tayo dito mga kapatid at kapanalig sa paan ng Amnesty looks backward and puts the offense into oblivion. Pardon, however, looks forward and relieves the pardon of the consequences of the offense. Okay? So kita niyong kaibahan. Now, the president also has the borrowing power. Naku, dami na natin inihiram eh. O, kaya lang kailangan ng concurrence ng monetary board. At magre-report ang monetary board sa Congress within 30 days. Presidente lang ba talaga ang pwedeng mangutang? According to Constantino versus Quisha, pwede namang mangutang yung subordinate ng president based on the limitations as may be provided by law at ito po, yung Uh, secretary of finance kailangan ng approval ng presidente after consultation with the monetary board to baro di diba? pwede namang secretary of finance kasi siya ang kailangan ng pera the president also has diplomatic power however it is limited under section 21 of article 2, uh, article 7 that it has the need to be concurred in by at least two thirds of all the members of the Senate. So, ang sabi dun sa Bayan versus Samora, ito yung BFA, ano? Two thirds ang bumoto, ha? Huh? Pero sabi dun sa Section 25 ng Article 18, e eh, kailangan daw may treaty duly concurred by the Senate, referring to Section 21. One. Now, etong uh, BFA may concurrence ng Senado eh. 18 yung bumoto. Matapos palayasin, noong 1992, pinabalik noong 2000. O, nagkaroon ng BFA. Ha? Ngayon, 1999 pa actually. Ang problema natin, sabi ng Korte Suprema, o sabi ng bayan muna, na naman, bayan muna. E eh sa American Senate, hindi dumaan yan eh. Because the Americans consider the VFA as a mere executive agreement, not a treaty. So it violates Section 25 of Article 18, which requires that the other party acknowledges it as a treaty. Sabi ng Korte Suprema, eh, marunong pa kayo. Di natin saklaw ang Amerika. ba? Diba? Yung treaty natin, tingin nila executive agreement, okay lang yan. Diba? To require the other contracting party or state, the U.S. to submit the VFA to the U.S. Senate for concurrence is to accord strict meaning to the phrase. Oh, dapat daw liberal tayo. Now, in the case of Sagisag versus Ochoa, ito yung uh, expansion ng uh, BFA ginawang Edka, okay, Edka enhanced defense cooperation agreement hindi dinaan ni pinoy sa Senado sabi ni former senator Sagisag invalid yan it needs senate concurrence pero sabi ng Korte Suprema hindi kasi executive agreement lang yan only treaties need senate concurrence but for executive agreements there is no need for senate concurrence because you also consider that EDCA is just a ano ba supplement to the treaty that was already ratified. The treaty was VFA. So inexpand yung EDCA para dumami yung mga lugar na pagdadausan ng balikatan exercises. Kasi limitado lang noon eh. So under the amendment, dumami. Okay, nagalit lalo ang China. Eh ba't ba sila nakikialam? Parang Russia lang ano, na pinakikialaman yung pagsali sa uh, NATO. Eh tayo naman pinapakialaman, huwag kang kumampi sa Amerika. Dapat China lang ang kakampi mo. Eh kung China lang ang kakampi mo, eh paano naman tayo ubusin ng mga isla natin? Eh? Baka pati Palawan kunin. Okay? Kasi pumapasok sila sa ating internal water at ang lagi sasabihin, ito ay innocent passage. Diyos ko. Now, President Duterte, another kind of case of first uh, instance, ha eh? na kung nag from the International Criminal Court. Of course, you know what happened. At ang sabi ng mga detractors ng presidente, eh kaya naman nag-withdraw yan kasi kinasuhan sa ICC yan eh. Oh, matapos ma yung kaso sa ICC, nag tayo noong 2017. Pwede ba yon? Yes. Under Article 127 of the Rome Statute, pwede kang mag-withdraw. Okay? Kaya lang, sabi ni Senator Pangilinan, eh nung sumali tayo sa ICC, kailangan nyo ng concurrence ng two-thirds ng mga miyembro ng Senado. E pag nag-withdraw ba tayo, walang ganon. Sabi ni Justice Leonin, wala. Because it is not provided in the Constitution. You cannot presume. Di ba? Oh. Eh kung hindi nakalagay sa Constitution yan, hindi natin yan pwedeng i-admit. hindi natin pwedeng i-impose. Okay? <laughs> Tokang. Uh, Bisaya. Tok-tok. Katok. Yung hangyo kausapin. Kaya tok hang. Tok tok hang nyo. O. Oh. E sa Metro Manila, ang pagkadinig ko, ewan kung totoo, tok bang. Ay tok bang. Tok tok. Bang bang. <laughs> Ganun daw eh. Hmm. Eh di nag Eh sabi ng Korte Suprema, no. Hindi kailangan ng Senate concurrence yan. The President as the primary architect of foreign policy is subject to the Constitution and existing statute. Okay? So kahit na wala na tayo sa Rome Statute, tama naman ito no we can still prosecute kasi meron tayong Republic Act number 9851 that is our compliance to the Rome Statute so that we can prosecute war crimes crimes against humanity and the crime of genocide these are the crimes under the jurisdiction of the ICC under the Rome Statute o di pwede pa rin natin i-prosecute Ito ang ini-insist ng gobyerno natin. Kaya ayaw natin mag sa ICC kasi under the Rome Statute, the ICC only acquires jurisdiction if the state is unwilling or unable to prosecute. So I agree. Wala namang ipinail na kaso laban kay Duterte eh. At saka doon sa mga kasama niya, sina Bato de la Rosa. Di ba? Wala namang ipinail na kaso dito. Kaya lang, that is just one of the considerations. Eh, si, presidente dito itong eh, si Karim Khan. Sino ba si Karim Khan? He's a British lawyer who is now a prosecutor of the ICC na nag-take over magmula doon kay Patobin Sauda. Patobin Sauda was the prosecutor na nag-initiate ng preliminary uh, inquiry into the crime of Duterte. Oh, anong problema natin? Eh, ayaw na mag-cooperate ng ating gobyerno. Eh. Kasi nga daw, nag na tayo. Mali. Kasi kahit na nag-withdraw tayo, meron pa rin tayong commitment na makipag-cooperate kasi na-file yung kaso bago tayo mag-withdraw. Hindi naman retroactive yung withdrawal natin. At anyway, kanya-kanyang pananaw yan. Ano? Sinasabi ko lang sa inyo, for purposes of taking the bar exam, yun ang perspective. At yun naman kasi sinasabi ng Rome Statute. You can download it. No? Eh, pwede nyo i-google yan. Now, the President has the power to make the budget at isubmit sa Kongreso. The President somehow can also detain. Ha? Ayaw niyang gastusin. Yan ang panahon ni Pinoy, ayaw gumastos. Available yung funds, pero ayaw gastusin. Ay hindi di ka napupunduhan niya ng Kongreso next time. Diba? The proponent insists that the faithful execution of the laws requires the President desist from implementing a law if doing so would prejudice public interest. Now, in such case, it is a clear, a sheer folly. Atay kamo na bakit na punta don? Yan. To expect the president to spend the entire amount budgeted in the law. Pwede naman magtipid. Now, discretionary power, kung hindi siya um, katulad ng appointment, discretion ng presidente yan eh. Eh kung ayaw niya mag-appoint ng Secretary of Agriculture at siya na lang dyan for life, abe, wala tayong magagawa. Oo, baka magaling siya sa agriculture. Wala. We cannot question the wisdom. Okay? Whatever is not legislative or judicial, maaring ito ay pwedeng exercise ng Presidente. Katulad nung panahon ni Cory Aquino, ayaw ipalibing sa libingan ng mga bayani si Marcos, yung tatay. Why? residual power ito ng presidente, baka daw magkagulo kasi marami pa rin ng loyalist eh. At ngayon naman, cannot deny that, di ba? Na hindi kasi tayo united, hindi katulad nung sa Germany, na hanggang ngayon, yung mga kamag-anak ni Hitler, hindi makalabas in the open. Ikinahihiya nila. Di ba? Pero sa atin, hindi ganun eh. Hindi tayo united eh. Okay? So pero mo, academic na ito, bakit? Ay, naipalibing naman eh. Hindi naman daw bayani si Marcos. Sinasabi sabi lang, oh, Ferdinand siya. Hindi naman siya bayani. Ferdinand. Di ba? Sino bang bayani? Si bayani, agbayani. Ayan. The president has the duty, not the power, ano? but the duty to inform, ha? Huh? to address Congress at the opening of its regular session. So, informing power of the president ito. Actually, that's an obligation to inform Congress. Ano ang purpose nito? Para tulungan siya na gumawa ng legislation for the betterment of the people. But the President may also appear before Congress at any time. Ito yung regular session at special session. Okay? Wala pa dyan yung pat-session. Ha? Huh? <laughs> okay. So, let's proceed to the Judicial Department. Judicial power is vested in the Supreme Court. And in such other lower courts, as may be established by law. Okay? So, the Supreme Court is composed of a Chief Justice and 14 Associate Justices. They may sit in bank. Hindi ito banko ha. Eh? Yung labin lima sila nakaupo to decide cases. Or divisions of 3, 5, or 7. Well, marami nagkukwasyon doon sa 3 kasi 15 sila tapos 3 lang will constitute a decision of the court. Kaya ngayon, five or seven. And then, the Constitution provides that judicial power shall be exercised by the Supreme Court. Well, nasabi natin kanina yan. And then, what are the qualifications? Natural born citizen of the Philippines, at least 40 years old, hindi po able to read and write. Okay? Alam nyo ito. A judge of the lower court or engaged in the practice of law for at least 15 years. At itong malupit, A person with proven competence, integrity, probity, and independence. <clears throat> now, Gloria Arroyo appointed uh, Gregory Ong as one of the justices of the Supreme Court. I think in 2007, 2006. Kilus Bayan questioned it before the Supreme Court. alleging among others na yung birth certificate ni Justice Gregory Ong nakalagay Chinese. And there is no proof of election of Philippine citizenship upon reaching the age of majority. Ay, e teka muna. Ba't hindi pala siya nag-elect? Bakit nakapag-bar exam? Samantalang itong si Vicente Ching hindi nakapag-take hindi nakapag -take ng oath. Nakapag-bar pero hindi nakapag-take ng oath kasi nag-elect siya after 14 years. Oh, hindi daw yung reasonable time according to the Supreme Court. Now, acting on the petition of Kilos Bayan, an NGO, question yung citizenship ng Justice Gregory Ong, and according to the Supreme Court, oo, oh, oh, hindi niya napatunayan na siya ay nag-elect ng Philippine citizenship. Okay? So, importante ang citizenship. Hindi ito ko kasama sa coverage ko. Makakulangin tayo sa oras. So, aralin nyo ang citizenship. Natural born citizenship carries with it a lot of rights and privileges. Okay? So nung hindi mapatunayan ng respondent justice na siya ay nag-elect ng Philippine citizenship dahil yung nanay niya ay kasal dun sa kanyang tatay na Chinese. And remember, under Commonwealth Act 63, the moment na ang Pilipina nagpakasal sa foreigner, ha? Under the 1935 Constitution, wala nang kanyang pagka-Pilipina. So kaya yung anak niya needs to elect Philippine citizenship upon reaching the age of majority. You have that in Article 4, Section 1, Paragraph 3. Those who were born before January 17, 1973 of Filipino mothers who elected Philippine citizenship upon reaching the age of majority. Unfair kay sa babae yan eh. Yung Pilipinong lalaki nagpakasal sa foreigner, hindi nawawala ng citizenship. O, oh, yung babaeng Pilipina nagpakasal sa foreigner at the time of the celebration of marriage, wala na ang citizenship niya. O, oh, unfair sa babae yan wala tayong magagawa, yun na nasa batas at that time. Kaya nga nabago na ngayon yan. Okay? So maliwanag ito, ah At image, uh, final yung decision na meron siyang permanent injunction. Now, non-filing of -IN affects integrity. That was what they used against Justice Sereno. Na hindi ka nag-file ng sal apektado yung integrity mo. Di ba? Kasi requirement ito eh. Oh. Yan ang interpretasyon ng Korte Suprema in 2018, Republic versus Sereno. Recently, eto bago lang ano, kalalabas lang ng desisyon na ito, pero April 20, uh, April 2023 pa ito. Under the Sal n Law, yung Code of Conduct and Ethical Standards, that is Republic Act 6713, Section 10, may kasi dito ang review eh. No? A review and compliance committee should check if the Sal n submitted are on time, complete, or in proper form. Okay? Ngayon, if the sal ends are not filed on time, are incomplete, or not in proper form, the head of office, eh, sino bang head of office? Eh, doon yung chief justice. <laughs> Di ba? Eh, eh, justice sereno eh. Pero ito, iba ito sa Department of Finance ito, sa BIR. Ha? Huh? Hmm. Eh, kailangan niyang i-inform yung tao within five days. Ha? Huh? to correct it within 30 days. Ay eh, kasi naman, pag taong gobyerno ka, ano, official or employee, we submit our SAL-N on or before April 30. Eh? Or within 30 days from assumption. O sinubmit mo. Dapat reviewin nila ito ng committee within 5 days. Ay eh, may deficiency. O inform ka. And you are given 30 days to correct that. Now, despite the notice, and the allowance given to you, 30 days. If you fail to comply, then, only then, can a public official or employee be disciplined unless the review and compliance procedure is followed. The violation does not arise. Consequently, if there is no violation, there is no liability. Iyon naman pala eh. No, di ba? Oh. So kung walang violation, walang liability. Nawalan na. Mutin academic na yan. Bakit? Eh tanggal na siya si Jesse Sereno eh. Hindi naman siguro pwede mag-retroact ito, ano? Kasi ang problema niya lang yung hindi siya nag-file ng SAL-IN eh. And the way I read uh, Republic versus Sereno. O eh ngayon may bagong desisyon ng Korte Suprema. Eh kasi yun naman nakalagay doon sa Republic Act 6713. This may be outside of your coverage, ano? Pero tandaan nyo na nabago yung ruling. Uh, in effect, na yung hindi pagpa-file ng SALN, hindi yan immediately a violation. Kasi may obligasyon yung head of office na i-review under the law itself. Eh ba't hindi nila nakita ito before? I do not know. Now, what about judicial power? Dalawa yan. Okay, includes the duty of court of justice to resolve actual controversies and to determine whether or not there has been grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Okay? In the case of Ifurong versus Morales, ito yung sinasabi. Di ba? Yan din naman yon. Okay? Now, under the court's expanded jurisdiction, yun na yung sinasabing expanded power of judicial review. That is new to the 1987 Constitution. The old constitutions did not have that that is known as the expanded jurisdiction or expanded power of judicial review. What do you do? You file a petition for certiorari. Kasi baka merong grave abuse of discretion. Okay? Now, even if the latter does not exercise judicial or quasi-judicial or ministerial function. So ito na ngayon, anong epekto nito? Unlike the previous constitutions, The 1987 Constitution is explicit in defining the scope of judicial power. The present Constitution now fortifies the authority of the courts to determine an appropriate action, the validity of the acts of the political departments. Why? In ancient time, Paxina being political question, the court cannot intervene. Only justiciable questions are within. the power of judicial review. But the court reiterates that the power of judicial review includes the power of review of justiciable issues in impeachment proceedings. O, diba? So kahit na yung impeachment ay pwedeng reviewin ng korte insofar as justiciable questions or issues are concerned. However, may konsepto tayo ng judicial supremacy. Diba? The court as distinguished. Huh? But delegate duty of determining and defining constitutional meaning, divining constitutional intent, kasi di naman nila alam yung intent ng mga gumawa, and deciding constitutional disputes. Nonetheless, its judicial supremacy is never judicial superiority. Kasi co-equal branch niya yung executive and legislative. But the Supreme Court has the unique power of this of making decisions or judgment whether the other branches of the government are acting in accordance with the Constitution. That's the duty of the Supreme Court. In the 2004 bar exam, ito yung tanong. What is the effect of the addition in the 1987 Constitution of the following provision? Judicial power includes the power and duty and to determine whether or not there has been grave abuse of discretion. Ano ba ang grave abuse of discretion? Ito po ay capricious, whimsical exercise of judgment that is so patent and gross to amount to an evasion of positive duty or virtual refusal to perform A duty enjoined by law. Excessive power or refusal to do it. Or to act at all in contemplation of law as where eh, the power is exercised in an arbitrary and despotic manner by reason of passion or hostility. Yan sabi ng Korte Suprema, Land Bank vs Court of Now in the case of Padilla versus Congress, it implies capricious and whimsical exercise of judgment. Equivalent to excess or lack of jurisdiction. In other words, abusing your discretionary power is grave abuse of discretion. Yung picture, yung sinabawa ng grave yung kanin, ay grave abuse po yan. Hindi yung grave abuse. Okay? Masabi ng Korte Suprema, there is indeed a plethora of cases, a long line of cases, napakarami, in which this court exercised the power of judicial review over congressional action. Diba? Kasi noon, pag sinabing political question, the court will not intervene. It is better left eh, to the judgment of the sovereign people. Bakit? ay eh kung ayaw mo dyan sa ginawa ng mga politiko, next election, tanggalin mo. Paano mo tatanggalin? ay eh sa pamagitan ng pagboto ng ibang kandidato. Oh, political question, the court will not intervene. The court can only intervene if the question is called justiciable question a definite and concrete dispute touching on the legal relations of parties having adverse legal interests, which may be resolved by a court of law through the application of a law. Okay? However, with the introduction of that expanded power of judicial review, the 1987 Constitution to some degree has narrowed the reach of political question doctrine. Kasi no, pag sinabing political question, wala na, hands-off na ang korte. But under the expanded power of judicial review, eh teka muna, kahit political question yan, eh baka merong grave abuse of discretion. The court can therefore intervene through judicial review as its power. Diba? Heretofore, the judiciary has focused on the shall nuts of the Constitution, directed against the exercise of its jurisdiction. So with the new provision, na in-insert So Article 8 Section 1. Ha? Huh? Courts are now given a greater prerogative to determine what it can do to prevent grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction in any part or branch or instrumentality of the government. Kasi dati pag Congress medyo nangingilin ang Supreme Court ano na ayaw niyang i antagonize yung uh, co-equal branch. Pero ngayon, pag sinabing there might be grave abuse of discretion, so you have Rule 65. Petition for certiorari. Clearly, the new provision did not grant the court power of doing nothing. Eh, nakita mo naman, no, mali naman yung ginawa. Magp may nag ng petition. Eh, sabi mo, igawa ng kongreso yan, political question yan. The court cannot do that anymore because of this expanded power of judicial review. Okay? Take note, however, that there are requisites for judicial review. But there must be an actual case or controversy. Okay? Iisa-isay natin yan. The person challenging it must have the standing, loco standing. Okay? He must have personal and substantial interest. Number three, the question of constitutionally must be raised at the earliest opportunity. Huwag ka na mag-antay pa. Do not put tomorrow what you cannot do to others. Ay, mali pala yan. <laughs> Di ba? And the issue of the constitutionality must be the very least mota. Hindi ito yung nakikita sa mga mata. Ano yung actual case? Actual case or controversy ha huh, is one that involves conflict of legal rights. Okay? Otherwise stated, it is not the mere existence of conflict or controversy that will authorize the exercise by the court of the power to review. But the issues involved must be susceptible of judicial determination. Oh, nag-away kayo ng misis mo, magpupunta ka na sa korte. Huwag naman. Di ba? Excluded from this are questions of policy or wisdom. or oh, otherwise known as political question. Pero yun na nga, nalimitahan na nga yan. Eh. Aliwanag, may actual case or controversy ba dito? eh galing yata sa Thailand yung nagtatapon na yan ng ano. <laughs> Pakadal, pakadami naman magagaling gumawa ng video sa atin but kailangan pang mang-grab ng video ng ibang tao, na ibang bansa. Nakakahiya naman. Ripeness. Oh, wala kinalaman yung picture although overripe yung isa. ba? Diba? An aspect of case or controversy is ripeness. Hinog na ba? O oh, hinog sa pilit? Oh, fitness of the issue for judicial decision. And second, the hardship to the parties by withholding such consideration. Diba? Now, in our jurisdiction, the issue of ripeness is generally treated in terms of actual injury. Nasaktan ka na ba? O kung hindi ka pa naman sinasaktan, eh waka mo na magdidimanda. A question is ripe for adjudication when the act being challenged has or had a direct effect or adverse effect on the individual challenging it. Di ba? O pwede na ba pumunta sa Korte Suprema para ipadetermine how should the voting be done in case of Constituent Assembly or Constitutional Convention? Eh wala pa namang actual case eh. So hilaw pa. Hindi pa ito ripe for adjudication. What about mootness? Naku, lang kayo. Lang ka, kuyan. <laughs> Pero masakit pa na lang kayo. <laughs> Di ba? and academic kasi wala na. Tapos na eh. Di ba? The, the, court will just decline to acquire jurisdiction because it has already been done. Oh, may nagpapile pa ng petition para tanggalin yung mga face mask. Eh wala na ng regulasyon eh. Why should the court waste its time ruling on an issue that is no longer existing? Of course, we are exceptions. Yan, eh? Now, what about locus standi? The standing to sue? Okay? Are you the right party to bring the case? Excuse me. Do you have interest on the case? Are you the real party on uh, in interest? According to the Supreme Court, the real party in interest is the party who stands to be benefited or injured by the judgment in the suit. or the party entitled to the avails of the suit. The plaintiff's standing is based on his own right to the relief sought. Ikaw ba ay apektado? Eh kung hindi, huwag na ikaw. Diba? Now, meron tayong class suit. What are the requirements? Mahilig sa ganito yung mga Amerikano eh. eh? Number one, the subject matter of controversy is one common or general interest to many persons the parties affected are too numerous, impractical, impractical to bring them all to the court. Okay, and the parties bringing the action, huh, are sufficiently numerous or representative of the class. Okay, so para magjustify yung class suit, ay okay, mga homeowners ng isang subdivision, lahat sila apektado dahil sa hindi ginagawa ng tama nung kanilang developer ay eh, di pa pwede sila mag-class suit because they are similarly situated. And they are too numerous. Baka mapuno ang korte, eh medyo hindi lahat naman ng korte natin ay maluag, gano. Baka mapuno, eh huwag naman. Yan. What about use 30? Hindi po do 30. Use 30. Latin ang ibig sabihin ay third-party rights. Moreover, standing use 30 would be recognized only if it can be shown that the party suing a substantial relation to the third party. Di ba? Ikaw yung nagdemanda on behalf of another person, a third party. Ano kinalaman mo? Okay, baka pwedeng i-justify under the use 30 rule. What about a matter of transcendental importance to the public? Ha? Eh? Ito po, mga possible violation of the Constitution to rehabilitate, uh, rehabilitate the country's prime tourist destination. This is the case of the closure of Boracay. Isa sa mga negosyante, nagpailang kaso laban sa presidente. Undeniably, these matters affect public interest. Therefore, pwede nating tingnan based on the transcendental importance to the people. In addition, the situation calls for review. Why? Eh baka maulit ito, no? Na ipapasara din ang Manila Bay. O oh, eh ngayon, hindi na pinasara. Nilagyan na lamang ng kwan. Nilagyan na lang ng dolomite. <laughs> so therefore, sabi ng Korte Suprema, desisyonan na natin ito. At saka isa sa constitutional provision, yung protection of the environment. Di ba? Kaya nga may mga environmental laws tayo eh. You have the Clean Air Act, you have the Solid Waste Management Act, and so on. Oh, at may order pa ang Korte Suprema, yung uh, MMDA versus Concerned Residents of Manila Bay na pinapalinis ang Manila Bay. Kaya nilagyan ng puting buhangin. So malinis na nga naman. Pero pag umulan at umam ay, naku, umalon, itim na naman po sila. Asa na yung aming ginastos dyan? Di ba? What about a taxpayer suit? Ay, okay, kailangan no dito, merong ginastos na pera ha, na unconstitutional yung, o kaya may tax stature na unconstitutional. Okay? So para ma-invoke ninyo ang taxpayer suit. Now, may mga nagsasabi sa election may dayaan. Abay, pwede ho ang voters suit. Kay allow dyan to question the validity of election laws or their obvious interest in the validity of such laws. Meron din namang concerned citizen suit. A concerned citizen can bring a suit if the constitutional question they raise is of transcendental importance to be settled early. So, You have the so called adjudicative pragmatism. Huh? Pragmatism from the Greek word pragma, meaning a thing done, something that's already accomplished. So, this is another parameter when making decisions. According to the Supreme Court, the pragmatist judge does huh, regards precedents, statutes, and constitutions both as sources of potentially valuable information about the likely best result in the present case. and as a signpost that must not be obliterated or obscured gratuitously because people may be relying upon them. So ano ba yung practical implications nito? Pag ito ba ang desisyon ng korte, ano mangyayari? Pag ito ang desisyon, ano mangyayari? Okay? So yan yung adjudicative pragmatism. Kasi alam nyo, decisions of the, decisions of the court in applying and interpreting the law and the constitution shall form part of the legal system of the Philippines. In other words, they have the force and effect of a law. Kasi ang korte ang final arbiter of the questions of law. Eh. Diba? So katulad nga, babalikan natin yung tanong kanina doon sa decision sa Makati. Ay eh, siguro naman, kinonsider nila yung pragmatic effect nito. No? Na malaki kasi rin ang mawawala sa tagig pag hindi inaward sa tagig. Pero malaki na wala sa Makati. So well, that can be considered also. Now it must be raised at the earliest opportunity. Earliest opportunity means that the question of unconstitutionality of an act in question should have been immediately raised in the proceeding in the court below. As a general rule, the question of constitutionality must be raised at the earliest opportunity. Do it today. Right now. As in now na. This rule is subject to the exception. Huh? This is subject to exception applicable in criminal cases. Of course, kaya may prescription eh. ba? Diba? If you do not file it within the prescriptive period, chances are nagprescribe prescribe eh wala ka ng hapon. In so grave a matter, the constitutional issue should be raised and lodged in the case at the earliest opportunity that orderly procedure will admit under the circumstances. Okay? At ano naman yung list MOTA? Ay, walang kinalaman no, yung picture. Ano? <laughs> the petition poses issues impressed with paramount public interest. Hmm. May paramount public interest ba dito sa picture? Ay, baka naman, interesado ang publiko. List MOTA, according to the Supreme Court, is a Latin term meaning the cause or motivation of illegal action or suit. Anong dahilan? Ikaw alam, what is the because? <laughs> diba? The literal translation is litigation moved. Under the rubric of plismota in the context of judicial review, the court will not pass upon a question of constitutionality although properly presented. If the case can be disposed on some other legal grounds, such as the application of statute or the general law. Di ba? Pinag-aawayan yung boundary ng dalawang city. Ay eh, pinapadiklarang ang unconstitutional yung kanilang mga charter. ay eh, baka naman pwedeng yun na munang boundary issue ang pag-usapan natin, wag na yung batas creating the two cities. Ano? O yan, asan dyan ang lismota? Asan dyan yung motivation? Okay? The petitioner must be able to show that the case cannot be legally resolved unless the constitutional question is raised and determined. Because remember, every law passed by Congress Oops, walang kinalamay yung picture, nakita ko lang yan. Every statute passed by Congress approved by the President, kaya naging law, is presumed constitutional and valid. The presumption is that the legislature intended to enact a valid and sensible law Oo naman, wala namang intensyon ng ating mga mambabatas na gumawa ng unreasonable na batas, hindi ba? Hmm. Every presumption should be indulged in favor of the constitutionality. So every law that is passed by Congress is presumed constitutional. Unless the Supreme Court declared it to be unconstitutional. Now, in deciding the constitutionality of the law, the Supreme Court and other courts are also guided by the so-called doctrine of purposeful hesitation. Hindi trigger happy ang mga korte natin para ideklara ang isang batas na unconstitutional agad. Ika nga, in the case of Drilon versus Lim, to doubt is to sustain. To sustain what? The constitutionality. On the theory that the measure was first carefully studied by the legislative and the executive departments, Congress sub subjected the bill to three readings and then submitted to the other chamber, subjected to three readings again. And then, when it is uh, presented to the president, don't tell me that the president is not studying it before signing it or vetoing it. Therefore, when the president signed the bill, it becomes a law after publication, there is that heavy presumption that it is constitutional. In case of doubt as to the constitutionality, the decision is to sustain the constitutionality. Okay? Now, what is the effect if the law is declared unconstitutional? There are two views. The first view is this. An unconstitutional law is not a law. It confers no rights. It imposes no duties. It affords no protection. It creates no office. Okay? Unconstitutional siya eh. It is inoperative as if it has not been passed at all. In other words, it is a total nullity. Hindi siya nangyari. Hindi naging kayo at hindi maaring maging kayo. <laughs> Walang kayo, habi kanina, no? lang kayo. <laughs> mm. However, as we move towards modernity, there is the so-called doctrine of operative fact that under this doctrine, the law is recognized as unconstitutional. But the effects of the unconstitutional law prior to the declaration may be left undisturbed as a matter of equity and fair play. Di ba? creating uh, sheriff kabunsuan was declared unconstitutional in 2007. Huh? Prior to that declaration, nag-create ng office. Pinasweldo na yung mga tao. Ay, alam nga mga ibalik pa nila yung pera ang sinweldo nila. Di diba? Parang konsepto ng de facto officer as a necessary implication. Hindi hmm. naman nila kasalanan na maging unconstitutional. So wag na natin pakialaman 'yung nangyari na. Kung nakipaghiwalay ka sa jowa mo, babawiin mo pa ba 'yung regalo mo? <laughs> eh nagmamahala naman kayo dati. Oh, in fact, the invocation of the operative fact doctrine is an admission that the law is unconstitutional. Why? The operative fact doctrine is a rule in equity. As such, it must be applied as an exception to the general rule. So this is the modern view. Kasi dati, wala na talaga eh. Pero ibig sabihin itong doctrine of operative fact until such time that the law was declared unconstitutional, all the acts that were executed, all the rights exercised will remain valid. Because at the time, they exercised the right, they committed the acts, the law was still constitutional. Okay? Paliwanag tayo dyan mga kapatid at panalig sa panampalataya. However, it can never be invoked to validate an unconstitutional as constitutional an unconstitutional act. Okay? That was the decision in the League of Cities versus Comelec. Diba? Kasi 14 laws were passed converting 14 municipalities into cities. Sabi ng League of Cities, hindi kayo city kasi walang compliance. Sabi ng Supreme Court, hindi nga kayo city. Then later on, on motion for reconsideration, city na kayo kasi may substantial compliance naman daw. Eh nag-second motion for reconsideration after leave of court. Paalam siyempre. Bawal yung second motion for reconsideration as a matter of policy. So you need to be permitted by the court. So mag-file ka muna ng leave of court to file a second motion for reconsideration, pinagbigyan. O hindi na talaga kayo city. And then, something happened, may sumulat na abogado ang recall ng Korte Suprema in decision. Ha? At city na kayo. Kasi kung hindi kayo city, ano kayo? Utso? Noibe? <laughs> ah, di ba? So nagpabago-bago ang decision dito eh. Oh, yun yun. Kaya pati Star City at SM City naghahabol. Okay? So, the Judicial and Bar Council is created to nominate appointments or appointees to the judicial offices from the Supreme Court down to the lowest court and of course the uh, ombudsman pati yung mga deputy we will no longer discuss the composition but there are two kinds of members di ba yung ex officio ibig sabihin by reason of his office eh? Now, yung representative of Congress, isa lang yan mamaya, Chavez versus JBC. Regular members, however, are the following, okay? Mm. Yan ay apat. They're appointed by the President with the confirmation of uh, the Commission on Appointment for a term of four years, but they will be reappointed for another term of four years yung representative of Congress according to the court is just one person. Okay? Why? A representative to describe just one singular. Oh, ay eh sabi kasi ng Kongreso, eh two chambers so kami, Senate and the House. But the Constitution said, one seat lang yan, a representative. Plus, if we allow two representatives, magiging walo yan. So who will break the tie in case of a tie? Di ba? Okay? So, for every vacancy, the JBC will nominate at least three. Bakit three? At least, na Mas marami pa, pwede. Eh kasi pag just one, para mo sinabi sa presidente, ito na ho ang i-appoint nyo. So wala ng elbow room ang presidente. In the case of Republic versus Sereno, Kowaranto is a proper remedy. Okay? Kailangang mag-file lang quo warranto yung uh, Solicitor General on behalf of the Republic. Why? Eh concurrent jurisdiction daw ito ng CA, ng Supreme Court at ng RTC. The extraordinary writ of uh, including quo Ano ba ibig sabihin ng quo By what authority are you occupying the office? Koto proceedings are essentially judicial in character. It calls for the exercise of the Supreme Court's constitutional duty and power to decide cases and settle actual controversies. Hmm. Now, ang pinagbatayan dito, eh, wala siyang authority to occupy the office because there was a violation of the requirement of integrity because non-filing of salN affects the person's integrity. Eh kaya lang, kilinari pa na yung natin kanina, di ba? Na uh, bago na yung ruling natin ngayon, insofar as sal and is concerned. So kung hindi qualified, itong justice na ito, she is a usurper. Usurpation of public office is treated as a public wrong. At ang sabi pa dito ng Korte Suprema, hindi naman exclusive yung impeachment. But in the decision, nag-focus dun sa kowaranto. Kasi nga, eh, na-justify na wala siyang salin. And then, siyempre, si Justice Sereno, marami siyang mga pahayag sa media, and she was also issued a show order. But uh, the Supreme Court has just warned her, at sabi nga ng korte, considering the stress that the respondent has gone through because of the proceedings, a warning may be appropriate. Huwag nalang ulitin na marami siyang mga pahayag against the Supreme Court. Because remember, she is still an officer of the court as a lawyer, a member of the bar. Okay? So how do we safeguard the independence of the judiciary? The Supreme Court is a constitutional body that may not be removed or abolished by Congress or any law. Members are removable only by impeachment or in some cases, co-waranto. the supreme court may not be deprived of minimum and appellate jurisdiction appellate jurisdiction may be increased but with the concurrence of the supreme court the supreme court has administrative supervision over all inferior courts and personnel superior or inferior <laughs> and then the supreme court has exclusive power to discipline judges and justices of the inferior courts members of the judiciary enjoy security of tenure pagka lower courts ang mga employees, judges, justices, Supreme Court lang ang pwede magtanggal. But for the Supreme Court, ayun nga, impeachment or co-waranto. They may not be designated to any agency performing quasi-judicial administrative functions except those provided by the Constitution like the, uh, the electoral tribunals. Ano? Salaries of judges may not be reduced because the judiciary enjoys fiscal autonomy. And the Supreme Court alone may initiate the rules of court. The Supreme Court alone may order temporary details of judges and the Supreme Court can appoint all officials and employees in the judiciary. So paano dinidisiplina itong mga ito? By uh, court office of the court administrator. Okay, now. Well, according to the court It has been said that the fundamental principle of separation of powers assumes and justifiably so that the three departments are as one in their determination to pursue the ideals and aspiration and to fulfilling the hopes of the sovereign people as expressed in the constitution. And the Supreme Court has jurisdiction from the Latin words juris meaning law, dictum meaning declaration. So declaration. of law. Na ngayon, ang ibig sabihin ng jurisdiction, power of the court to inquire into facts, apply the law, make decisions and make judgments, declare judgments. Okay? So, yan po ang sinasabi ng Korte Suprema, no? Nakapangyarihan niya. Now, what about the original jurisdiction of the Supreme Court over cases affecting ambassador, public minister and consul? Petition for certiorari, prohibition ko waranto mandamus and habeas corpus. Review of factual basis. Remember, the Supreme Court only reviews questions of law. But in the declaration of martial law and suspension of the writ of habeas corpus, privilege, factual basis may be reviewed. Okay? Then, appellate jurisdiction over final judgments and orders of the lower courts. All other cases in which the constitutional or validity of treaty, international agreement, etc., are in question, and all cases involving the legality of tax imposed, assessment of toll, etc., coming sa court of tax appeals, right? Yeah. Then cases in which jurisdiction of any lower court is in issue, because the issue of jurisdiction is never waived. All cases in which only a question of law is involved, except. Uh, well, in the, in the, discretion of the court, ay eh, pwede naman na even questions of facts ay ma-review ng court. Okay? Now, what are the cases to be heard and bang? Cases in which the constitutionality or validity of any treaty, eh? cases arising, uh, raising rather, novel questions of law, like yung Republic versus Silverio at saka yung um, Uh, kagandahan, di ba? Republic versus kagandahan. Hindi masyadong kagandahan na nangyari dito, kaya pinagbigyan siya ng Korte Suprema. And I think you know those cases in your conflicts of law. Eh? Now, uh, kasama din yung cases affecting ambassadors, public ministers and consuls, cases involving decisions, resolutions, orders of the Civil Service Commission. Pero dadaan sa Court of Appeals, yung mga desisyon ng Civil Service Commission, di ba? Commission on election, hindi na dada sa Court of Appeals, Commission on Audit, hindi na rin. Then, cases where the penalty to be imposed is the dismissal of a judge. Pag suspension kasi, pwedeng by division. Pero pag dismissal na ni judge, okay, disbarment of a lawyer, huh? or either na suspension of any of them for a period more than one year, or fine exceeding 10,000, ang bank na yan cases where a doctrine laid down by the court and bank or in division may be modified or reversed. So, kailangan yan, and bank. Cases assigned to a division, pero sa tingin ng majority, ay dapat desisyon na ng unbank ito. Okay? All cases as the court bank by a majority of its actual membership may deem sufficient. Now, the Supreme Court has the power to appoint officials of the judiciary But, taking into account the civil service law. Pwede, hindi naman pwede mag-appoint yan ng walang uh, or in violation of the civil service laws. The Supreme Court shall have administrative supervision over all courts and personnel ng korte. Okay? Now, in one instance, the ombudsman initiated an investigation of a judge. sans Maceda versus Vasquez. Now, according to the Supreme Court, the ombudsman has no jurisdiction over judges. Okay? Public respondent ombudsman cannot justify its investigation of petitioner on the powers granted to it by the Constitution. For such a justification, not only runs counter to the specific mandates of the Constitution granting supervisory powers to the Supreme Court over all courts and their personnel. but likewise undermines the independence of the judiciary. So, hindi pwede makialam ang ombudsman sa operasyon ng judicial department. Okay? Ayan. May audio naman yata. Naririnig naman ng karamihan. Okay? Ayan. So, baka yung inyo pong device ang may problema, pakicheck. Okay? What about the rulemaking power? The Supreme Court's rulemaking power? Huh? That's part of the power of the Supreme Court. Okay? That's a prerogative. Now, uh, let us take a look at the court system. Hindi po totoo ng pinakamataas RTC. Ano ba yung RTC? Rapid court daw. Ay, wag naman ganun. Ha? Eh? Yeah. So, there are two kinds of courts. The regular court and the special court. Okay? So, from the Supreme Court, let us track down the regular courts. You have the Court of Appeals, one presiding justice and 68 associate justices That's 23 divisions at ang nagde-decision po ito nagdedesisyon ang lahat ng mga kaso appeal from the RTC and other uh, administrative bodies or constitutional bodies now the first 17 divisions are all in metro manila nasa likuran ng supreme court sa padre paura okay yung 18, 19, and 20 nasa Cebu. Okay? Now, yun namang uh, 21st, 22nd, 23rd ay doon naman sa Cagayan de Oro. Diyan mo naman iaapila kasi may mga judicial regions tayo. No? Oh, there are 12 judicial regions. So, yung 9, 10, 11, 12 The regions, judicial regions, dyan yan sa Cagayan de Oro. Mindanao, in other words. Now, below the, uh, the Court of Appeals, you have the Regional Trial Court. Of course, alam niyo paano maging judge or justice. Ano? Hindi na natin cover dyan. Sa judicial ethics yan. You can go to the YouTube channel para malaman yung mga qualification. May discussion tayo dyan on judicial ethics. Criminal cases, penalty of imprisonment, six years and above. Less than six years, MTC yan. Based on the amendment, huh? civil cases, exceeding 2 million pesos ang value o halaga or amount involved, RTC. Less than 2 million, MTC. And of course, cases incapable of pecuniary estimation. Ano ba itong mga ito? Eh di yan po yung mga nullity of marriage, annulment, Lalo of course may pera involved kasi may property. Eh, pero hindi lahat. So ang issue talaga hindi pera kundi yung relationship. So incapable of pecuniary estimation. In Metro Manila, lahat ng MTCs are called Metropolitan Trial Courts. Okay? Outside Metro Manila, may mga cities diyan tulad ng Cebu City, Baguio City, Dumaguete City, Naga City, eh? Yan, hindi na kasama SM City. Yan po ay Municipal Trial Court in Cities. Yun ang tawag. Municipal Trial Court in Cities. Nasa city siya. Eh. For other municipalities, ang tawag po ay Municipal Trial Court. Ideally, every municipality should have one MTC. But there are instances na more than one, two or more municipalities. So ang tawag natin ay Municipal Circuit Trial Court. MCTC. Pareho lang ng jurisdiction yan. Depende lang doon sa mga other circumstances. Ano? Basta below 2 million. O kaya pag civil cases. At below, dati kasi may 300-400 ka pa, di ba? Ngayon wala na. 2 million is the threshold for RTC. Less than that. Doon ka na sa uh, Municipal Trial Court or MTC, METC in Metro Manila. Maarte ang Metro Manila eh. We also have special courts. First, the Court of Tax Appeals. Dati-rate, -dati, ka -level ito ng uh, mas mababa siya sa Court of Appeals. So, decisions of the CTA in the past, before Republic Act 9282, ay sinasubmit sa Court of Appeals. But right now, hindi na. Diretso na yun sa Supreme Court. ka -level na siya ng Court of Appeals. So, exclusive siya doon sa mga decisions Uh, of the Commissioner of Internal Revenue at sa Commissioner of Customs. So taxes at export and import duties. Now for government officials and employees, so salary grade is above 20, uh, 27 and above at ang kaso ay graft and corruption eh, ay ito po, Sandigang Bayan. Created originally by Presidential Decree 1606 and as amended It has now seven divisions with three member members per division. The Sandiganbayan does not decide cases unbanked din. Eh? It decides cases by division. Of course, hindi mo i appeal sa Court of Appeals. Diretso ka doon sa Supreme Court from the Sandigang For our Muslim uh, brothers and sisters, Presidential Decree 1803 o oh, 10, 1083, sorry. sorry. Created the Code of Muslim Personal Law. So meron silang kuan ibang batas kumpara sa atin. A Muslim, I was told, can have more than one wife. Diba? Naku, malaking problema yan. Ha? Huh? May kaibigan ako Muslim. sa ko, brother, sa inyo ba, pwede mag-isawa ng walo. I Amin mean, siya rin, hindi. Pag Muslim, apat lang. Pag walo, Kristiyano ka. Eh, joke lang. Diba? Kaya, dyan niya sa Sharia Court. nat may Sharia Appellate Court. Okay? Now, ito daw. Nakita ko ito kanina eh. When a lawyer dies, he has to be buried na standing position. Bakit? Siya ba ay wala na mapaglibay? Alibingan, hindi daw po. He has been lying all his life. Ay, huwag naman. Ha? Eh? Lawyers are always truthful. Lawyers don't lie. Hindi naman umuulan na no? tumatay ng kidlat. <laughs> Hindi, e pagka binasa niyo yung CPRA, ay talaga naman. Gusto niyo lang maging abogado, baka maging santo kayo.